Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood sa RTV Tarlac, Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta kayo mga minamahal naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong Rafael M. Manangkil, sumasahing papawid sa bayan ng Kapas Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakikilala ang mga uri, sanhi at epekto ng mga umiiral na karahasan sa paaralan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen, mga bata, ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8. Mangyaring buksan ito sa pahina 386 hanggang 387. At ngayon, bago tayo dumako sa ating bagong leksyon, atin munang balikan ang ating nakaraang aralin tungkol sa mga sanhi ng mga umiiral na karahasan sa paaralan. At dahil itinuon natin ang ating pansin sa pambubulas o bullying, ating balikan ang mga profile ng mga karakter sa pambubulas. Sino ba ang dalawang karakter sa pambubulas? Sino ba ang dalawang karakter sa binubulas? Ano-ano naman ang profile ng isang batang nambubulas? Ang batang nambubulas ay mas malamang na napalaki ng isang pamilyang napabayaan na gawin ang lahat ng kanyang gustong gawin. Hindi naramdaman ang pagmamahal, hindi napalago ang komunikasyon at ugnayan sa loob ng pamilya. Ginamitan ng pananakit bilang pagdidisiplina at nakita ang pagiging marahas ng magulang na magdudulot ng pagkakaroon ng mabuting o pagkakaroon ng damdamin ng puot sa kapwa at malaon ay makaramdam ng kasiyahan sa pananakit sa iba. Ayon kay Karen E. Tusinski, 2008, dahilan ng pambubulas ng isang tao ay maaaring mag-ugat sa pamamaraan ng pagpapalaki ng kanyang mga magulang. Ano-ano naman ang madalas na sanhi kung bakit nabubulas ang isang tao? Ang mga ito ay
dahil sa kaibahang pisikal o ang tinatawag nating physically different. Kakaibang estilo ng pananamit, dresses up differently, orientasyong sexual, or sa Ingles, sexual orientation. Madaling mapikon, short-tempered, balisa at hindi panatag sa sarili, anxious and insecure, mababa ang tingin sa sarili, low self-esteem, tahimik at lumalayo sa nakararami, quiet and withdrawn, at wala kang kakayahang ipagtanggol ang sarili, inability to defend oneself, laban sa kanila. Sa episode naman natin ngayon, tatalakayin natin ay ang mga epekto ng mga umiiral na karahasan sa paaralan. Sa panahon ngayon, kung saan lahat ng kabataan ay tila alam na ang lahat ng bagay sa mundo, hindi maiiwasan ang sakitan at samaan ng loob. Sa mabilis na pag-ikot ng mundo, kasabay ng mabilis na pagkatuto ng mga bata sa anumang bagay sa kanyang paligid. Laganap ang isang hindi pangkaraniwang suliranin na kung saan ang mga kabataan ang madalas na nabibiktima rito. Ang kabataan ay namulat sa pambubulas o bullying. Ayon kay Michael Diamond, direktor ng Plan Philippines, nakababahala ang palaki ng palaking bilang ng mga nabibiktima ng pambubulas. Dahil ang mga biktima nito ay mayroong posibilidad na makalinang ng pagiging mailap at ng takot na makaaapekto sa pamamaraan ng kanilang pakikipag-ugnayan sa kanilang kapwa-tao. Makakahadlang sa kanilang pakikilahok sa paaralan at makapagpapababa ng kanilang marka sa pag-aaral. Mas higit pa rito ang maaari itong magdulot ng takot sa pagharap ng mga bata sa lipunan. Magdudulot ito ng madalas na pagliban sa klase na malaon ay magbubunga ng paghinto sa pag-aaral at pag-ayaw na muli pang bumalik sa paaralan. Narito pa ang ilan sa mga pangunahing epekto ng mga karahasan sa paaralan. Una, nakararanas ng matinding kalungkutan at depresyon. Kadalasang nakakaranas ng matinding kalungkutan at depresyon ng mga nagiging biktima ng pambubulas dahil sa malaking pagkakaiba ng ugali at hindi kayang ipagtanggol ang sarili sa mga nambubulas. Karamihan sa mga nagiging biktima ay nalulungkot at nagkakaroon ng pagbabago sa paraan ng pakikisalamuha at pakikipagkapwa-tao o pakikitungo sa iba. Ikalawa, nagkakaroon ng suliranin sa pagtulog. O ito yung tinatawag nating sleep difficulties. At nawawala ng ganang kumain. Isa sa maaaring epekto ng mga karahasan sa paaralan ay ang suliranin sa pagtulog at kawalan ng ganang kumain. Kapag ang isang bata ay nakaranas ng matinding karahasan sa paaralan, magsisimula na itong makaramdam ng takot hanggang sa pagtulog ay dadalhin na ito at dahil dito ay mahihirapan na siyang matulog. Ganon din ay mawawalan na siya ng gana sa lahat ng bagay, maging sa kanilang pagkain. Sumunod ay nakakaranas ito ng takot, pagkabalisa at pangamba. Dahil sa pambubulas ay natututo ang isang bata o estudyante na laging mag-isa dahil sa takot na dulot nito.
Natotrauma ang isang bata kapag ito ay nabulas. Kung minsan, mapapansin natin na ang biktima ng pambubulas ay parang laging takot o hindi mapakali. Ito ay dahil sa trauma na kanilang naranasan sa kanilang kapwa at sa kanilang pakiramdam, sila ay hindi ligtas sa kung nasaan man sila. Ito ay dala ng takot na iniwang bakas ng bullying sa kanilang buhay. Para sa mga mag-aaral, ang mga karaniwang binubulas ay nakakaranas ng takot at pangamba na ulit-ulitin ng pambubulas na ginagawa sa kanila. Dahil dito, ayaw nang pumasok ng bata sa paaralan. Inilalayo nila ang sarili sa mga taong nananakit at umaabuso sa kanilang kahinaan. At ngayon, dako na tayo sa ikaapat. Ikaapat na maaaring maging epekto ng mga karahasan ay nagkakaroon ng mababang tiwala sa sarili. Ang mga karahasan sa paaralan, lalo na ang pambubulas o bullying, ay magdudulot ng pagbaba ng tiwala sa sarili ng isang mag-aaral. Kadalasan ay nahihiya at natatakot na itong humarap sa ibang tao. Hindi na siya kakikitaan ng pagtitiwala, hindi lang sa ibang tao, maging sa kanyang sarili mismo. Ikalima, madalas na makaranas, maging sakit ng ulo at tiyan at pangkalahatang tensyon kumpara sa mga kabataan na hindi nagiging biktima ng pambubulas. Tandaan na ang pambubulas na ito ay magdudulot ng stress sa biktima na malaon ay magdudulot ng mahinang pangangatawan laban sa sakit at infeksyon. Kung kaya mas marami sa nakararanas ng ganito ay nagiging sakitin. Ika-anim, ang biktima ng mga karahasan sa paaralan katulad ng pambubulas ay madalas nakakaunti ang kaibigan o maaaring wala silang kaibigan dahil sa kanilang labis na pagiging balisa at sa kanilang mababang pagtingin sa kanilang sarili. Masyadong mahirap para sa kanila ang humanap at magkaroon ng kaibigan. Maaari itong magdulot ng pag-iisa at pagiging malayo sa nakararami at magkaroon sila ng paniniwala na hindi sila karapat-dapat na magkaroon ng kaibigan. Bukod pa rito, ayaw ding makipagkaibigan ng ibang mga mag-aaral sa mga biktima ng pambubulas dahil sa takot na maging sila ay maging biktima at hindi rin sila magustuhan ng ibang mag-aaral kapag nakitang sila ay nakikihalubilo sa mga binubulas. At ngayon, dako na tayo sa ikapito. Posible pang epekto sa biktima ng pambubulas ay ang may posibilidad na sila mismo ay maging marahas. Maaring sa panahon ng pambubulas o sa hinaharap. Ang karahasan na ito ay maaari nilang gawin sa kanilang sarili, sa paaralan, o maaaring sa taong nambubulas sa kanila. Maaaring makagawa sila ng mas marahas na bagay, lalo pa at naging malabis ang sakit na kanilang naranasan mula sa mga nambubulas. Sila ay napipilitang gumanti at makapanakit. At ang susunod ay maaaring masiraan ng ulo o mawala sa tamang pag-iisip. Nangyayari ito sa isang tao kapag di nakinaya ng utak niya ang mga masasamang salita na galing sa mga nambubulas. Nabubuo ito sa pamamagitan ng mga problema at depresyon.
At ang pinakamabigat sa lahat ay ang pagpapatiwakal o tinatawag nating suicide. Kapag hindi naagapan, ang ibang biktima ay nagpapatiwakal dahil sa matinding panggigipit at kahihiyan. Sabi nga natin kanina, ang isang bata na nakaranas ng karahasan ay maaaring madepress, na kung saan maaaring humantong sa pagpatay sa kanyang sariling buhay. Ang depresyon dahil sa bullying o anumang karahasan sa paaralan ay maaaring ikamatay ng isang tao. Ito ay dahil mas pinipili nilang sarilihin ang kanilang mga problema. Narito ang isang isinalin na tula na sinulat ng isang batang 13 taong gulang na biktima ng pambubulas sa England na may temang "Maaalala ko habang buhay at hindi kailanman malilimutan." Narito ang tula. Lunes, kinuha nila ang aking pera. Martes, tinawag sa iba-ibang pangalan. Miyerkules, pinunit nila ang aking uniforme. Huwebes, puno ng dugo ang aking katawan. Biyernes, tapos na ang lahat. Sabado, kalayaan. Kung susuriing mabuti ang tula, ano ang sa tingin ninyo ang ginawa ng isang bata sa tula? Winakasan ng batang gumawa ng tula ang kanyang sariling buhay dahil sa seryosong pambubulas ng kanyang kapwa mag-aaral. At iyan ang isa lamang sa maaaring maging epekto ng mga karahasan sa paaralan, lalo na ng tinatawag nating pambubulas o bullying. Nakakalungkot lang kung iisipin na buhay ang pinag-uusapan sakaling hindi mapaglabanan ng isang mag-aaral ang mga posibleng epekto ng iba't ibang mga karahasan. Buhay na pinagyaman ng Diyos at ng pamilya, subalit masisira lamang sa mga walang pakundangang kapwa mag-aaral na walang respeto at pagmamahal. Ang pambubuli at paulit-ulit na panunukso ay isang agresibong pag-uugali na nagdudulot ng negatibong epekto sa isang bata. Nakakagambala ito sa pag-aaral o kagalingan at pag-unlad ng batang may ganitong asal at sa batang naaapi. Sa pagtalakay natin sa mga posibleng epekto ng mga karahasan, naway maging mulat sana ang iba, ang bawat isa na anumang uri ng karahasan sa paaralan man ito o sa lipunan na kanilang kinabibilangan ay may masamang dulot sa pagkatao ng isang tao. Klaro ba ang lahat ng mga epekto ng pambubulas na ating natalakay? Ulitin ko ang mga ito at pakinggang mabuti. Ang mga epekto ng pambubulas ay ang mga sumusunod. Nakakaranas ng matinding kalungkutan at depresyon. Nagkakaroon ng sariling suliranin sa pagtulog o sleep difficulties. Nawawalan ng ganang kumain. Nakakaranas ng takot, pagkabalisa, at pangamba. Nagkakaroon ng mababang tiwala sa sarili. Pagsakit ng ulo at tiyan. Kakaunti ang kaibigan o maaaring walang kaibigan. Maaaring magdulot ng pag-iisa at pagiging malayo sa nakararami at magkaroon ng paniniwala na hindi sila karapat-dapat na magkaroon ng kaibigan. Bukod pa rito, ayaw ding makipagkaibigan ng ibang mga mag-aaral sa mga biktima.
ng pambubulas dahil sa takot na maging sila rin ay maging biktima at hindi rin sila magustuhan ng ibang mag-aaral kapag nakitang sila ay nakikihalubilo sa mga binubulas. At may posibilidad din ang mga biktima na maging marahas, maaaring sa panahon ng pambubulas o sa hinaharap. Ang karahasan na ito ay maaari nilang gawin sa kanilang sarili, sa paaralan, o maaaring sa taong nambubulas sa kanila. Maaaring makagawa sila ng mas maras na bagay, lalo pa at naging malabis ang sakit na kanilang naranasan mula sa mga nambubulas. Sila rin ay napipilitang gumanti at makapanakit. Maaaring masiraan ng ulo o mawala sa tamang pag-iisip at higit sa lahat, pagpapatiwakal o pagpapakamatay. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang mga karahasan sa paaralan ay palatandaan na hindi nabibigyan ng tuon dahil sa pag-aakala ng marami na ang pambubulas ay bahagi ng yugto ng pagdadalaga o pagbibinata. Sabi nga ng ilan, that's part of growing up. Mahalagang maunawaan ng lahat ng kabataan na hindi normal na kasama sa paglago ang pagiging biktima ng pananakit ng kapwa. Ikalawa, kung inaakala ng marami na ang pambubulas ay tanging sa binubulas lamang nakaaapekto ito, ay isang pagkakamali. Maging ang pambubulas ay mayroon ding epekto sa taong gumagawa nito. Ikatlo, upang makatanggap ng tunay na pagmamahal at paggalang, matutong magmahal at irespeto ang ating kapwa. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak. Hakbang ito tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Mayroon lamang tayong 5 katanungan. Isulat ang tama kung wasto at mali kung hindi ang pahayag. Para sa unang bilang, nakababahala ang palaking bilang ng mga nabibiktima ng pambubulas. Ano ang sagot? Ang sagot ay tama. Para naman sa ikalawang bilang, may mga pag-aaral na makapagpapatunay na ang mga biktima ng pambubulas ay walang posibilidad na magkaroon ng labis na pagkabalisa. Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot ay mali. Ikatlo, ayaw ding makipagkaibigan ng ibang mag-aaral sa mga biktima ng pambubulas dahil sa takot na maging sila ay maging biktima din. Ang sagot ay tama. Ikaapat, ang binubulas ay may posibilidad na makalinang ng pagiging mailap at takot sa pag-ugnayan sa kanyang kapwa. Ang tamang sagot ay tama. Ikalima, panghuli, ang biktima ng pambubulas ay maaaring makagawa ng mas marahas na bagay, lalo pa at naging malabis ang sakit na kanilang naranasan mula sa mga nambubulas. Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot ay tama. Binabati ko kayong lahat, mga anak. Alam kong
nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Naghanda ako ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga mag-aaral o mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong Rafael M. Manangkil, kasama ang manunulat ng script na si Ginang Janet B. Lamasan na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast by DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster. Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned And have fun together. Sa pagnanais na mapigilan ang ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo!
Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. Aired via the official Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26, and at Channel 100 of Cable TV. Broadcasting live from Ramos National High School via remote live broadcast. I am Margaret Zaira Mercado Musi, your teacher broadcaster for Science Grade 8. Happy Monday, everyone! Today is another awesome day to learn. How are you, my dear Grade 8 learners? I hope you are all doing well and staying safe in this difficult time. Join me in the next 25 minutes of fun-filled and exciting journey in science. If you have questions or clarifications for today's topic, you can reach me at 0925-782-8488. Again, that is 0925-782-8488. Before we begin, make sure that you are comfortably seated so that you will be more focused during our discussion. Likewise, have your science learning modules, compendium of notes, a pen and paper to make sure that you will not miss out significant facts. Now that you are all set, sit back, relax, and enjoy the ride of learning science with Teacher Margaret. Let us have a quick review of our topic that was previously discussed. For the instructions, choose the letter of the best answer. You may write your answers on your answer sheets or just type your answers on the comment section if you are watching via Facebook Live. I have 3 questions for you. Are you guys ready? Then let's start. Question number 1. Which of the following are the bases of every food chain? I repeat, which of the following are the bases of every food chain? A. Autotrophs, B. Carnivores, C. Herbivores, D. Omnivores. And the correct answer is... Good job! Letter A. Autotrophs. Question number 2. Which of the following is true about a food web? Again, which of the following is true about a food web? A. A food web contains only 3 food chains. B. The producers are found in the second trophic level in a food web. C. A food web contains several trophic levels. And D. A food web is composed of interlocking food chains. What is your answer? Very good, class. The answer is letter D. A food web is composed of interlocking food chains. Question number 3. Which of the following refers to organisms that break down dead plants and animals and release nitrogen back into the atmosphere? I repeat, which of the following refers to organisms that break down dead plants and animals and release nitrogen back into the atmosphere? A. Animals, B. Bacteria, C. Plants, D. Producers. Can you give me the correct answer? Fantastic! The answer is letter B for bacteria. Congratulations, dear learners, for providing the correct answers. Are we all excited for our next topic? I bet you are. For the objective of today's lesson, at the end of the session, you should be able to explain the water cycle and oxygen-carbon cycle. Now, class, try to breathe in, then breathe out. Do it one more time. As you breathe, you take in air and then you release it. The air you take in is oxygen, and the air you release is carbon dioxide. The Earth's atmosphere is composed of 21% oxygen. If all people around the world continue this, will there be a depletion of oxygen? Unlike energy, which flows from one organism to another, the nutrients in an organism uses, like oxygen, can be used again.
These chemical nutrients move between the biotic and abiotic factors in the ecosystem. This process is known as the biogeochemical cycle. This cycle tells us that the biological, which refers to all living things, geological, referring to the hydrosphere, atmosphere and lithosphere, and chemical, that refers to water, carbon dioxide, oxygen, and nitrogen, are all the factors that are involved. In biogeochemical cycle, the chemical substances are recycled. There are times that the chemicals are held in a place for a long period of time. This place is called the reservoir. It is usually an abiotic factor. An example of the reservoir is the ocean. There are instances that they stay in a place for a brief period of time, known as exchange pools. They are usually biotic factors. An example of an exchange pool is a plant. The biotic factors change the chemicals from one form to another, physically or chemically, so that living things can utilize them. In addition to this, the atmosphere, hydrosphere, and lithosphere have several geologic processes which are needed to move the chemicals from one place to another. An example of a geologic process is the action of the wind. Now, class, have you ever wondered where the rain came from? When it pours, where will it go? The picture shows the path of water as it moves around the earth. This cycle is called the water cycle, also known as the hydrologic cycle. The main reservoir of water are the ocean and the lakes, since it is stored for a very long time. The sun plays a vital role in this cycle. The sun's energy sets the cycle in motion, and because of the sun's energy, water can change its phase. Since it is a cycle, it has no beginning or end. It will be helpful if we choose the ocean to be our starting point. The ocean has a large surface area. When the sun's rays hit the ocean, water slowly changes its phase to gaseous form or water vapor. This process is called evaporation. As the water evaporates, it will accumulate in the atmosphere. As the water particles go up in the atmosphere, the surrounding temperature drops, changing water vapor into water droplets. The process is called condensation. When water vapor condenses, it becomes water droplets in the air, and they form into clouds. The clouds will be moved by the wind to the land or other bodies of water. When the clouds cannot hold the water, they will fall. The process when water falls into the ground is called precipitation. It may happen in different forms. It can be a drizzle, rain, snow, or hail. When precipitation happens on the ocean, water comes back from the original source. However, if precipitation happens on land, water needs to travel different places before it returns back to the ocean. For example, when rain pours, some water will go down to the soil. The process where water flows over the surface of the land is called runoff. Water may run off to rivers or streams until it reaches the ocean. Some water will go down the soil. This process is called infiltration. Water can go deeper and becomes groundwater.
The horizontal motion of water as it moves into the soil and rock is called percolation. This will stay for a long period of time until there will be an opening for the water to flow, such as what happens to fresh water springs. Then it will flow to the surface again until it returns to the ocean. On the other hand, the plants will take the water and use it in photosynthesis. After photosynthesis, water will be released as a form of waste product. The process of evaporating water on the leaves of a plant is called transpiration. Some rainwater will go to rivers or streams where animals can drink it. In return, animals will return water in terms of excretion and respiration. And when the water returns to the ocean, the cycle begins again. Activity time! Before we proceed to the next cycle, let us have a quick check of what we had on the water cycle. Instructions. Identify the processes involved in water cycle. Write your answers on your notebook or on a separate sheet of paper, or you can just comment your answers on the comment section. Is everyone ready? Okay, then let's start. I will be giving you 10 seconds to write down your answer. Timer starts now. Time's up. Now it's time to check your answers. For number 1, the correct answer is... Good job, grade 8. The answer is evaporation. How about for number 2? Fantastic. The correct answer is condensation. Let's move on to number 3. What do you think is the answer? Absolutely. The answer is precipitation. Lastly, for number 4. The correct answer is... Definitely, that would be transpiration. Congratulations, dear learners. You did very well on that activity. At this point, let us discuss the next cycle on our list. Oxygen and carbon are important things. These elements are the most abundant in an organism's mass. You need oxygen gas, which is needed in a cell's activity. Carbon, which is essential for life, is present in all organic compounds. Plants need carbon dioxide and methane, which is used during photosynthesis. In addition to that, carbon dioxide and methane both have the element carbon. These are greenhouse gases that trap the heat here on Earth. Just like water, carbon and oxygen moves the Earth's surface in a cyclic manner. This process is called the carbon dioxide and oxygen cycle. Let's begin the cycle with carbon dioxide and oxygen in air. The atmosphere is the main reservoir of oxygen. The percentage of oxygen in the Earth's atmosphere is 21%, while carbon dioxide is 0.04%. On the other hand, the lithosphere is the reservoir of carbon in the form of fossils. Carbon dioxide is essential to plants' photosynthesis. It is one of the raw materials to make glucose. Plants can gather carbon dioxide directly in the atmosphere using their stomata. After photosynthesis, the stomata will release the byproduct, which is oxygen gas. At nighttime, when there is no sun's energy, plants continue to take in gas.
But this time, they take in oxygen, which is used for respiration. Respiration is a process where plants and animals change glucose into energy so that they can perform growth and reproduction. The byproduct of respiration is carbon dioxide. Animals also do respiration, but animals only use oxygen and release carbon dioxide. Our body is composed of carbon. When an organism dies, it decays and becomes fossils after a long period of time. Fossils will resurface through uplifting of rocks and through excavations. Fossils are also used as fuels in factories. When you burn fossils, carbon dioxide is released in the atmosphere. Aquatic animals and plants also use oxygen and carbon dioxide. The two gases can be dissolved in water. Aquatic animals and plants use these gases in the same way terrestrial plants and animals use them. When the dissolved gases reach the ocean's surface, they return to the atmosphere. Here's another activity. Before we summarize the two cycles that we had just finished, let us have again a quick check about the oxygen and carbon cycle. For the instructions, fill in the boxes with the correct description of oxygen and carbon cycle. You can choose your answers from the boxes below the picture. Write your answers in your notebook or on a separate sheet of paper, or you can just comment your answers on the comment section. Is everyone ready? Okay, then let's start. I will be giving you 10 seconds to answer. You may now begin. Time's up. Now it's time to check your answers. For number 1, the correct answer is... Good job, grade 8. The answer is letter A. Animals breathe out carbon dioxide. How about for number 2? Fantastic! The correct answer is letter B. Plants absorb carbon dioxide during photosynthesis. Let us move on to number 3. What do you think is the answer? Absolutely! The correct answer is letter C. Plants release oxygen during photosynthesis. Lastly, for number 4, the correct answer is... Definitely, that would be letter D. Animals breathe in oxygen. Congratulations, dear learners, that was superb. At this point, let us summarize the two cycles that we discussed. Important facts to remember. Unlike energy, the chemical nutrients are recycled in the ecosystem. The process of moving chemical nutrients between biotic and abiotic factors is called biogeochemical cycle. Organisms play an important role in the cycle of materials. They serve as the exchange pools for the chemical nutrients. They can change a chemical form from one form to another. The main reservoir of water in the hydraulic cycle is the ocean. In this cycle, the sun plays a vital role to set water in motion. The processes involved in water cycle are evaporation, condensation, precipitation, runoff, infiltration, and percolation. Plants and animals are also involved in the cycles through transpiration, respiration, and excretion. The reservoir of oxygen is the atmosphere, while carbon is in the lithosphere. The exchange of gases between plants and animals
and which carbon dioxide in the air are used. When organisms dies, its body decays and becomes a fossil, which is the source of carbon. Now, after having understood the process of water cycle as well as the oxygen and carbon cycle, let us have a short quiz. I know you are all excited to have one. I will be asking you 5 questions. You have to choose the letter of the best answer, and you will have to write your answers on your activity sheet, or you can type it on the comment section if you are watching via Facebook Live. Are you guys ready? Fantastic! Now let us proceed. First question. Animals use oxygen for blank. I repeat, animals use oxygen for blank. A. Breathing. B. Creating food. C. Making glucose. D. Transpiration. What do you think is the answer? Splendid! The answer is letter A, breathing. Second question. It acts as an important ingredient of the processes of photosynthesis in plants. A. Carbon. B. Nitrogen. C. Water. D. None of this. Can you tell me which one is correct? Very well. The answer is letter A, carbon. Third question. It is the process by which plants release water through the pores in their leaves. A. Condensation. B. Photosynthesis. C. Precipitation. D. Transpiration. Which is which? Excellent! The answer is letter D, transpiration. Fourth question. It is the process in which the sun heats up water in rivers or lakes or the ocean and turns it into water vapor. A. Condensation. B. Evaporation. C. Infiltration. D. Precipitation. What is your answer? Great job! The correct answer is letter B, evaporation. Last question. It refers to rain, hail, or snow falling from the clouds due to the condensation of water. A. Condensation. B. Evaporation. C. Infiltration. D. Precipitation. What do you think is the correct answer? Way to go, class! The answer is letter D, precipitation. So, how did you find the quiz, class? Did you get perfect scores? I am pretty sure that most of you got the correct answers. Again, if ever you were confused or there were things that was left unclear, please feel free to buzz me your questions via SMS at 0925-782-8488. And there you have it, class. We have just finished a very captivating topic on the water cycle and oxygen-carbon cycle. I hope you had fun as much as I did. For your assignment, please do have an advanced reading on the nitrogen cycle as well as the phosphorus cycle. You can use your science SLMs and your compendiums for your reference. As we end today's session in science, I am encouraging everyone to give some feedbacks on the flow of our lesson. Your feedbacks will be of great help for the succeeding sessions. Stay tuned for our next session in science. On Wednesday, that will be June 30, 2021, here on our very own radio station, DZTC Radio Filipino Tarlac. Keep on watching RTV Tarlac Channel 26 and Channel 100 of Converge Cable TV. Once again, this is Teacher Margaret, your science anchor teacher for today, leaving you with this thought. Science is simply the word we use to describe a method of organizing our curiosity. Have a nice day, everyone. Keep safe, and I'll see you next time. Ta-ta!
How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Bida Vaccination!
TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. We are also live on Channel 100 of the Converge Cable TV. Before we start today's lesson, make sure that you are on comfortable place and free from noise so that you can hear me loud and clear. I am Sir Joshua Evaristo from Capas National High School, your teacher broadcaster for mathematics, grade 8. I will be guiding you on this week's lesson about theoretical and experimental probability, part 1. The part 2 of this lesson will be discussed on Wednesday, same time by Ma'am Catherine Bravo. Please be reminded that while our session is ongoing, you may type in your answers or even your questions at the comment section of our Facebook live streaming at RTV Tarlac, Channel 26, and I will attend to them later at the end of our discussion. At the end of this lesson, you are expected to define and differentiate theoretical and experimental probability, illustrate theoretical and experimental probability, and appreciate the importance of theoretical and experimental probability. Before we formally discuss theoretical and experimental probability, let's have a quick review. I'm going to ask you some questions related on our previous lesson to see if you can still recall some of the concepts being discussed last week about the probability of simple events. You have 10 seconds to answer every item. Are you ready? Great! Let's start. First question. What do you call the branch of mathematics that enables us to predict the occurrence of an event as a result of an experiment? Your 10 seconds starts now. If your answer is probability, then you are correct. More so, the different examples of experiment in probability are tossing a coin, rolling a die, randomly picking a marble in a jar, and choosing a card in a standard deck of cards. These experiments are activities which could be repeated and which have a well-defined results. Second question. What do you call the well-defined results of an experiment in probability? 10 seconds. Great! The correct answer is outcomes. Great job, grade 8 learners. For the third question, it is the set of all the outcomes in an experiment. This is usually denoted by letter S and can be written using set notation. The answer for this item consists of 2 words. Your 10 seconds starts now. Excellent! The set of all the outcomes in an experiment is called the sample space. For the fourth question, how many sample spaces do we have in each experiment for the probability of simple events? First, tossing a coin, then rolling a die, and the third one is picking a card in a standard deck of cards. Your 10 seconds starts now. For the first experiment, which is tossing a coin, we have 2 sample spaces, the set of head and tail. For the second experiment, we have 6 total sample spaces, which compose of the set of counting numbers from 1 to 6, representing the 6 spaces. Lastly, for the third experiment, we have a total of 52 sample spaces.
which represent the 52 individual playing cards in a deck. And for our last question, let us complete the sample tree diagram for the experiment that consists of tossing a coin 3 times. We will toss a coin. For the first toss, we have 2 outcomes. We have a head and a tail. For the second toss, we have a head and tail, then another head and tail. For the third toss, we have head tail, head tail, head tail, and head tail. The sample space tree diagram for tossing a coin 3 times is already complete. Excellent, grade 8 learners! Now, let us list down the sample space of our given experiment. So we have the set of head and head, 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 tail, head, tail, head, head, tail, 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 head, head, tail, head, tail, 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 head, and tail, tail, tail. In your previous lesson, you learned how to find the probability of a simple event using the ratio number of favorable outcomes over the total number of outcomes. For example, using the given spinner, the probability of spinning a blue is given by 1 over 6. Since there is one possible outcome spinning a blue, and there are 6 possible outcomes. Each outcome is equally likely. Since we found this probability without actually spinning the spinner, it is called theoretical probability. In other words, in theory, there is 1/6 chance of spinning a blue. Theoretical probability is probability that is determined based on reasoning. To find the probability of an event, also called the likelihood of an event, we can use the formula probability of an event is equal to the number of ways the event can occur over the number of possible outcomes. In symbol, we have the probability of E is equal to the number of events over the number of sample space. Let's have some illustrative example. Example number 1. A die is rolled. What is the probability of obtaining a number less than 5? First, let us determine the sample space or the set of outcomes in rolling a die. So, the sample space is the set of 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Therefore, the number of sample space is 6. Also, the event is getting a number less than 5. The number less than 5 in the sample space is the set of 1, 2, 3, and 4. Thus, we have a total of 4 numbers less than 5. After identifying the given values, we can now apply the formula probability of getting less than 5 is equal to the number of less than 5 in the sample space over the number of sample space. Applying substitution, we have the probability of getting less than 5 is equal to 4 over 6. We can simplify 4 over 6 by dividing the numerator and denominator by 2. 4 divided by 2 is 2, then 6 divided by 2 is 3. Hence, we have 2/3. Therefore, the probability of getting a number less than 5 when a die is rolled in theoretical probability is 2 over 3. Illustrative example number 2. Are you ready? What is the probability of getting a face card in a standard deck of 52 cards? Okay,
The sample space are the set of 52 individual playing cards. So, the number of sample space is 52. Then, the event is getting a face card. The face cards in a standard deck of cards are the Jack, Queen, and King of Clubs, the Jack, Queen, and King of Diamonds, the Jack, Queen, and King of Hearts, and the Jack, Queen, and King of Spades. Thus, we have a total of 12 face cards. After identifying the given values, we can now apply the formula probability of getting a face card is equal to the number of face cards in the sample space over the number of sample space. Applying substitution, we have the probability of getting face card is equal to 12 over 52. We can simplify 12 over 52 by dividing the numerator and denominator by 4. 12 divided by 4 is 3, then 52 divided by 4 is 13. Hence, we have 3 over 13. Therefore, we can say that the probability of getting a face card in a standard deck of 52 cards using theoretical probability is 3 over 13. At this moment, let's have our last illustrative example for theoretical probability. A jar contains 7 green marbles, 5 red marbles, and 8 blue marbles. If a ball is picked from the jar, what is the probability of getting a blue marble? The given are 7 green marbles, 5 red marbles, and 8 blue marbles. So the number of sample space is 20. Also, the event is getting a blue marble. The number of blue marbles is 8. After identifying the given values, we can now apply the formula probability of getting a blue marble is equal to number of blue marbles in the sample space over the number of sample space. Applying substitution, we have the probability of getting blue marble is equal to 8 over 20. We can simplify 8 over 20 by dividing the numerator and denominator by 4. 8 divided by 4 is 2, and then 20 divided by 4 is 5. Hence, we have 2 over 5. Therefore, the probability of getting a blue marble if a ball is picked from the jar using theoretical probability is 2 over 5. Aside from theoretical probability, we can also find the probability of a given event by conducting an experiment. This is called the experimental probability. We can find the probability of spinning a blue by actually spinning the spinner and recording the results. Experimental probability is the probability that relies on the actual result of an experiment. This is also known as the empirical probability. This can be determined by the ratio number of times an event actually occurs to the total number of times the activity is repeated. Let us try to conduct an experiment of spinning a spinner 15 times and find the probability of getting each color in the wheel. First, let us create a table and label each column. The first column are the outcomes, which are the violet, blue, red, orange, yellow, and green. The set of these colors is the sample space. The next column is for the tallies. Then the third column is the frequency or the number of times the event happens. The last column is the relative frequency. Okay, let's start. Let us spin the spinner 15 times and record the result in the tally column. Blue, green, orange, green, red,
yellow, yellow, red, blue, yellow, green, green, violet, blue, violet. We're done. Then, we will count the number of tallies in each outcome and put it on the frequency column in each outcomes. We have 3 for blue, 2 for violet, 2 for red, 1 for orange, 3 for yellow, and 4 for green. To determine the relative frequency, we are going to get the ratio of the frequency to the total number of frequency. The relative frequency in each row determines the probability of an event to happen for each outcome in an experimental probability. Again, the probability of an event is equal to the number of times the event occurred to the number of times the experiment is repeated. Since we spun the wheel 15 times, the total number of frequency is 15. You can check it by adding all the frequencies. 3 plus 2 plus 2 plus 1 plus 3 plus 4 is equal to 15. The relative frequency is also the probability of each outcome in an experimental probability. The probability of getting a blue outcome is 3 over 15 because we spun blue 3 times out of 15 total spins. We can simplify it by dividing the numerator and denominator by 3. So we have 1 over 5. Hence, the experimental probability of spinning a blue is 1 over 5. Next, the probability of spinning a violet, the probability of getting a violet outcome is 2 over 15. Because we spun the violet 2 times out of 15 total spins, hence, the experimental probability of spinning a violet is 2 over 15. The probability of getting a red outcome is equal to 2 over 15 because we spun the red 2 times out of 15 total spins. Hence, the experimental probability of spinning a red is 2 over 15. The probability of getting an orange is equal to 1 over 15. Hence, the experimental probability of spinning orange is 1 over 15. The probability of getting a yellow outcome is equal to 3 over 15. Since we spun the yellow 3 times out of 15 total spins. Hence, the experimental probability of spinning yellow is 1 over 5. Lastly, the probability of getting a green outcome is equal to 4 over 15. Since we spun green 4 times out of 15 total spins. Hence, the experimental probability of spinning a green is 4 over 15. Imagine that you toss a coin 10 times. How many times would you expect it to land on heads? You might say 50% of the time or half of the 10 times. So, you would expect it to land on head 5 times. That is theoretical probability. Now, let us try to toss the coin 10 times and see what will happen. This is an example of experimental probability. Let us create a table first before we begin our experiment. The first row represents the trial, and the second row represents the result in each trial. It can be a head or a tail. For the first toss, we have head, then the second toss, we have another head. And for the third toss, it landed again on head. On our fourth toss, it landed on tail. However, on our fifth toss, the coin shows head. The tail shows up on the sixth trial.
the head shows up in the 7th trial. The coin shows tail on the 8th and 9th trial. Lastly, the result on the last trial is a head. After 10 trials, we get a total of 6 heads and 4 tails. Notice that it landed on heads more times than we expected. We expect that the head shows up 5 times and the tail shows up also 5 times. You can think of an experimental probability as the probability determined from the result of an experiment. It is what happens instead of what you were expecting to happen. Now that we have our result, we can now determine the probability of head based on the result of the experiment. For the solution, the number of times the event that is getting a head occurred is 6. Then the number of trials is 10. Using our formula for experimental probability, we have the probability of getting head is 6 over 10. We can divide the numerator and denominator by 2. So we have 3 over 5. In percentage, we have 60%. To determine the probability of getting a tail, we have the number of times the event that is getting a tail occurred is 4, and the number of times the experiment is repeated is 10. Using our formula for experimental probability, we have the probability of getting a tail is 4 over 10. We can divide the numerator and denominator by 2, so we have 2 over 5. In percentage, we have 40%. For the summary of our discussion, when we say theoretical probability, this is the probability that is determined based on reasoning. In this probability, equally likely outcomes are required. However, the experimental probability relies on the actual result of an experiment. It is what happened instead of what you were expecting to happen. Let us put your understanding into test by answering the following questions. You have 10 seconds to answer every item. Write your answer on your paper or type your answer in the comment section of our FB live streaming. Item number 1, what is the theoretical probability of that an even number will be rolled on a number cube? Time's up! The correct answer for item number 1 is 1/2. The probability of getting an even number is 3 over 6 since we have 3 even number out of 6 sample spaces. Then 3 over 6 is simply equal to 1/2. If your answer is 50%, you are also correct. Item number 2. What was the experimental probability of how many times an even number actually rolled using the table? Time's up! The correct answer for item number 2 is 5 over 12. The even number in a die are 2, 4, and 6. The probability of getting an even number is equal to the number of times event E occurred. In this time, we have 3 plus 6 plus 6 over the number of times the experiment is repeated, which is 8 plus 3 plus 9 plus 6 plus 4 plus 6. We can simplify, so we have 15 over 36, which is equal to 5 over 12. Did you get them correctly? Congratulations! That is all for now. The part 2 of our discussion about theoretical and experimental probability will be on Wednesday, same time here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. We are also live on Channel 100 of the Converge Cable TV. I am your teacher broadcaster, Sir Joshua Evaristo. Remember, the probability of your possibility depends on your level of positivity. Good day!
Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas namin dyan! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa Converge Air Cable, Channel 100, at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Sir James Domingo, ang inyong teacher broadcaster sa oras na ito para sa asignaturang Pilipino sa ika-8 baitang. Ako ay naririnig mula sa San Rafael, Tarlac City sa pamamagitan ng remote live broadcast gamit ang Google Meet. Handog ang magandang kinabukasan gamit ang tinig ng kaalaman. Sa pagkamit ng magandang kapalaran, edukasyon ang maaasahan. Bawat aral ay alamin tungo sa kaunlaran na minimithi natin. Isang karangalan ang makasama namin kayo sa ating pag-aaral sa pamamagitan ng Facebook Live, sa radyo at sa telebisyon. Naway maging aktibo at nakakaaliw ang ating talakayan sa oras na ito. Bago pa man tayo magsimula sa ating talakayan ay narito ang ilan sa ating paalala. Una,
Siguraduhin nasa komportableng lugar kayo sa kasalukuyan at malinaw na naririnig at napapanood ang ating live broadcast. Ikalawa, mas maigi na tapos na kayong kumain ng merienda dahil mas magiging alerto at madali ninyong maintindihan o maunawa ng ating leksyon kung may laman ng inyong tiyan. Ikatlo, ihanda ang inyong kaisipan at mga kakailanganing gamit para sa talakayan sa oras na ito tulad ng notebook, ballpen, ang inyong self-learning activity sheet at compendium sa Philippine 8. Mga kapantas, bago tayo magsimula sa ating aralin, kung may katanungan kayo ay maaari niyong isend ang mga ito sa numerong 0950-300-1931. Uulitin ko, 0950-300-1931. At aking sisikapan sagutan bago matapos ang ating talakayan. At kung sakaling hindi masagot ay huwag kang malungkot dahil sasagutin ko na lamang ito ng offline. Upang lubos nating maunawa ng talakayan sa oras na ito, atin balikan ang naging talakay natin noong isang araw. Ito ay tinalakay ni Ginoong Orlando S. Alejo Jr. Natatandaan niyo pa ba ang ating paksa? Mahusay at pinapalakpakan kita dahil naalala mo pa rin ang ating talakayan noong isang araw na tungkol sa isang napakagandang tula na pinamagatang ang pagbabalik ni Jose Corazon de Jesus. Mga kapantas, maaari mo bang ibigay ang buod ng tula? Mahusay! Ang tulang ito ay tungkol sa isang mag-asawa na kinakailangang pansamantalang maghiwalay upang ang lalaki ay magtrabaho sa malayong lugar bilang isang magsasaka. Sa kanyang paglisan ay naiwan ng kanyang asawang babae na tila hindi kinaya ang labis na lungkot ng kanilang pagkakawalay. Sa pagbabalik ng lalaki, nadatnan niya ang kanyang minamahal na nakahimlay na, nakakalungkot naman mga kapantas. At ang kanyang pagbabalik ay siya namang naging paglisan ng kanyang minamahal. Yan nga mga kapantas, palakpakan mo ang iyong sarili dahil patuloy ka pa rin nakikinig sa ating talakayan sa oras na ito. Ngayon natitiyak kong handa ka na para sa ating bagong aralin. Habang kayo ay masayang nakikinig at aktibo sa ating talakayan sa oras na ito, nais kong pagnilayan ninyo ang katanungan na ito. Ano ang dapat taglayin ng isang leader o ng isang pinuno? Ulitin ko, ano ang dapat taglayin ng isang leader o ng isang pinuno? Ang inyong kasagutan ay aking babasahin bago matapos ang ating talakayan sa oras na ito. Kung nais ninyong makakuha ng mataas na score sa ating pagsusulit mamaya, mga kapantas, hinihikayat ko kayong makinig ng mabuti sa ating talakayan sa oras na ito. Yan. Ang paksang ating pag-aaralan sa araw na ito ay ang pagtataksil ni Adolfo mula sa Florante at Laura ni Francisco Balagtas. Yan. Tiyak ko na handa ng lahat para sa ating bagong aralin na talaga namang kagikiliwan at kapupulutan ng aral ng bawat isa. Ngunit bago tayo dumako sa ating aralin, tayo muna ay magkakaroon ng isang laro, ng isang gawain. Ang gawain ito ay tatawagin natin, damdamin ko, ihahayag ko. Ang mga nanonood sa ating Facebook Live ay maaaring sumagot gamit ang comment section sa pamamagitan ng pagpili ng tamang emoticons kung ito ba ay masaya o malungkot. Para naman sa mga nakikinig sa radyo ay maaari ninyong isulat ang inyong kasagutan at ipasa sa inyong guro sa Filipino 8. Para sa ating panuto, tukuyin kung anong damdamin ang namayani sa bawat larawan na inyong makikita. Para sa ating unang larawan, yan, suriin na natin ang unang larawan, ang paglago ng ekonomiya sa Pilipinas. Ito ba ay nakakalungkot o nakatutuwang? Of course, ang paglago ng ating ekonomiya ay isang indikasyon lamang ito ng masaganang pamumuhay ng mga Pilipino. Ano kaya ang inyong mararamdaman kapag lumagayo ang ating ekonomiya? Mahusay mga kapantas dahil ikaw ay magiging masaya. Dahil higit na matutugunan ng pamahalaan ang mga proyektong nais nito isagawa. Yan. Para sa ating kalawang larawan, ang pagsasagawa ng community pantry. Ito ba ay nakatutuwa o nakalulungkot? Yan, sumagot-sagot na ang mga kapantas na nasa Facebook Live.
Of course, ano ang inyong naramdaman nang nagsagawa ng mga community pantry ang mga Pilipino? Tumpak mga kapantas dahil ito ay nakatutuwa dahil natugunan ang kakulungan ng pagkain ng mga maralitang Pilipino gamit ang pagpipila at bibigyan sila ng mga pagkain. Sabi nga doon ay kumuha ayon sa pangangailangan at magbigay ayon sa kakayahan. Sumunod naman ang COVID-19. Yes, mga kapantas. Anong nyo naramdaman nang narinig ninyo ang sakit na COVID-19? Yan ang sakit na lumaganap sa kasulukuyang panahon. Tama ang inyong kasagutan. Ito ay nakakatakot at mayroong pangamba sa ating kaligtasan. Kasi nga, mabilis itong kumalat ang COVID-19. At ang susunod na larawan natin ay ang pagbabalik ng mga OFW. Yan. Ano yung naramdaman sa pagbabalik ng iyong magulang na isang OFW na matagal na panahon na walay sa iyo? Yan, mga kapantas. Tama ang inyong mga kasagutan, mga kapantas, dahil nakaramdam ka ng saya mula sa mahabang panahon na nawalay ka sa iyong mahal na magulang. Yan. So, maraming salamat sa mga sumagot sa ating mga nasa Facebook Live at sa mga nasa radyo. Pinapalakpakan kita. At ano kaya ang kaugnayan ng ating gawain sa paksang ating pag-aaralan, mga kapantas? Yan, napakagaling na mga kapantas natin. Ang paksa natin sa araw na ito ay tungkol sa pagtataksil ni Adolfo na kung saan ipinapakita ang naramdaman ni Florante tungkol sa nagawang pagtataksil ni Adolfo sa Albania. So ngayong araw na to, malalaman natin kung paano nga ba nagtaksil si Adolfo kay Florante at ano ang naging tugon ni Florante sa ginawang pagtataksil ni Adolfo. Ang talakay natin sa araw na to, sabi ko nga kanina, ay ang pagtataksil ni Adolfo mula sa saknong na 324 hanggang 343 na isinulat ni Francisco Balagtas. Muli, ang talakay natin ay ang pagtataksil ni Adolfo mula sa 324 hanggang 343. Halina't ating simulan ang bahaging 324 hanggang 343 ang pagtataksil ni Adolfo. Nang aking matantong nasa bilangguan, ang bunjing monarkat ang ama kong hiram, nag-utos sa hukbot aming sinalakay hanggang di nabawi ang Albanyang bayan. Pagpasok na naman sa loob ng reyno, bilang guway siyang una kong tinungo. Hinango ang harit ang duking ama ko, sa kaginuhay isa si Adolfo. Labis ang ligayang kinamtan ng hari at ng natimawang kamahalang pili. Si Adolfo lamang ang nagdadalamhati sa kapurihan kong tinamo ang sanhi. Pangimbulo niya ay lalo nang nag-alab nang ako'y tawaging tanggulan ng syudad at ipinagdiwang ng haring mataas sa palasyo real ng lubos ng galap. Saka nahalatang ako'y minamahal ng pinag-uusig niyang kariktan. Ang Konde Adolfo'y nagpapakamatay dahil sa korona'y kay Lauray makasal. Lumago ang binhing nagmula sa Atenas, ipinunlang na sa ako'y ipinahamak. Kay Adolfo walang bagay na masaklap, para ng buhay kong hindi nauutas. Di nag-ilang buwan ang sareynong tuwa at sa pasasalamat sa pagkatimawa, dumating ang isang hukbong maninira ng taga-Turkiyang masakim na lubha. Dito ang panganib at iyakan ng bagong nahugot sa dalitang bayan, lalo na si Laurat ang kapangambahan, ang ako ay sangking palad sa patayan. Sapagkat general akong inatas ng hari sa hukbong sa Moray lalabas. Nag-uli ang loob ng bayang nasindak, puso ni Adolfo'y parang nakamandag. Niloob ng langit na aking masupil ang hukbo ng bantog na si Miramolin, siyang mulang araw na ikinalagim sa reynong Albania ng Turkong masakim.
Bukod dito ay madlang digma ng kaaway ang sunod-sunod kong pinagtagumpayan. Ano pat sa aking kalis na matapang, 17 hari ang nagsisigalang. Isang araw akong bagong nagbitorkarya sa entolyang syudad na kusang binaka. Tumanggap ng sulat ng aking manorka, mahigpit na biling umuwi sa Albania. At ang paninihala sa dala kong pukbo, ipagkatiwalang iwan kay Menandro. Nooy di tumalak sa etolyang reyno, ang pagsunod sa harit Albania'y tinungo. Nang dumating ako'y biglang kadiliman, pumasok sa reynong walang agam-agam. Pagkay nakubkob, ilakang kaluluhan ng may 30,000 sandatahan. Di binigyang daan aking pang mabunot, ang sakbat na kalis at makapumuok. Buong katawan ko'y binidbid ng gapos, piniit sa karsel na katakot-takot. Sabihin ng aking pagmamanghat lumbay, lalo ng matantong monarka'y pinatay, ng Konde Adolfo't kusang idinamay ang ama kong irog na mapagpalayaw. Ang nasang yumamat, haring mapantanyag, at uhaw sa aking dugo ang yumakag. Sa puso ng konde, sa gawang magsukab, o napakarawal na Albanyang syudad. Mahigpit kang aba sa mapagpupunuan ng hangal na puno at masamang asal, sapagkat ang haring may hangad sa yaman ay maring hampas ng langit sa bayan. Ako'y lalong abat dinayag ng ibig, may kahirapan pang para ng marinig, na ang prinsesa ko'y nangakong mahigpit, pakasal sa Konde Adolfong Balawis. Ito ang nagkalat ng lasong masidhi sa ugat ng kaing pusong mapighati, at pinagnasa ang buhay ko'y madali sa pinanggalingang wali masapuli. At dyan nagtatapos ang tulang pinamagatang ang pagtataksil ni Adolfo mula sa Florante at Laura ni Francisco Balagtas Baltasar, na talaga namang kapupulutan ng aral ng bawat mag-aaral. Sa parteng ito ng ating Florante at Laura, nakita natin na kapag ang ama ay nasaktan, gagawa ng paraan ang anak para maipagtanggol niya ang kanyang ama. Tulad ng ginawa ni Florante para ipagtanggol ang kanyang ama. Alam niya, nakakulong ang kanyang ama. Kaya nga nung nakapasok muli siya sa Albania, ano ang una niyang ginawa? Nagtungo siya sa kulungan para kunin ang kanyang ama. Sa tulong ito ay nalaman natin na tunay talagang may mga taong makasarili sa kayamanan at kapangyarihan, na isa na nga dyan ay si Adolfo. Masyado kasing ganit si Adolfo, kumbaga ninais niya ang kayamanan at kapangyarihan. Kahit pang kapalit nito ang pagkakaibigan nila ni Florante. Sila ang mga taong handang gawin ang lahat para lamang makamtan ang nais nila. Wala silang pakialam kung meron ba silang mga taong masasaktan, basta ang mahalaga sa kanila ay makuha ang kanilang nais. Yan, nakita natin sa bahagi nga yan na si Adolfo, kaya niyang ipagkalando ang kanilang pagkakaibigan ni Florante para lamang sa posisyon, para lamang sa kayamanan, para lamang makamtan niya ang korona na nanais niya sa kaharian sa lugar ng Albania. Mga kapantas, ating sagutan ang ilang katanungan tungkol sa tulang ang pagtataksil ni Adolfo mula sa Florante at Laura ni Francisco Baltasar Balagtas. Unang tanong, ano ang dinatnan ni Florante sa kanilang pagbabalik sa Albania? Yan, mga kapantas, ano kaya ang kanyang dinatnan? Mahusay, mga kapantas, dahil may isang sulat na dumating kay Florante na kailangan na daw siyang bumalik sa Albania. At bumalik siya sa Albania, nagtataka siya kung bakit maraming nakahandusay na bangkay at dali-dali niyang hinanap ang kanyang ama. Sa paghahanap niya, nakita siya ng alagad ni Conde Adolfo. At inutos na bugbugin si Florante, at ang huling nakita na lang ni Florante ay si Laura na kasama si Conde Adolfo.
At pagkagising niya, nakagapos na siya sa puno ng higera at mayroong 2 gutom na leyon sa kanyang harapan. So ang sakit nun, di ba? Yung kanyang pinakamamahal na si Laura ay sumama kay Conde Adolfo. Ayan, mga kapantas. Susunod na katanungan, bakit nakatulan si Laura na mapugutan ng ulo? Ano ang pinatunayan ng pangyayari ito sa pagkatao ni Laura? Yan, mga kapantas. Mahusay ang inyong mga sagot, mga kapantas. Dahil ang pamamaraan ng paghahandog ng pag-ibig ni Emir kay Laura ay panliligaw, ngunit hindi ito tinanggap ni Laura. At sinampal niya ito nang nagpumilit, kaya siya hinatulan ng pagpapapugot ng ulo. Yan. Paano mo mailarawan si Florante bilang isang pinuno o leader? Mga kapantas, yan. Paano natin mailalarawan si Florante bilang isang pinuno o leader? Mahusay, mga kapantas, dahil ang inyong kasagutan ay si Florante isang mahalaning pinuno o leader at mabait sa kanyang mga kawal at sundalo. Yan. Ano nga ba yung mga dapat katangian taglayin ng isang mabuting pinuno? Una, nilalagay niya ang kanyang sarili sa kalagayan o sitwasyon ng kanyang pinamumunuan. Yan. Dapat lagi siyang nandun. At alam niya kung anong pangangailangan ng kanyang mga nasasakupan. Pangalawa, may kakayahang magdesisyon sa mga mahihirap na mga bagay. Yan. Pangatlo, alam niya na hindi niya kaya ang lahat ng gawain. Kasi bilang leader, hindi mo naman kaya lahat. Kung baga, kaya nga nangangailangan ka ng mga taong tutulong sa iyo. So yan. At ang huli ay, husay ang pakikipag-ugnayan, ang pakikipag-usap sa kanyang mga kasamahan, sa kanyang mga nasasakupan. So napakahalaga na tayo ay nakikipag-usap sa ating mga kasama. Kasi kung leader ka, hindi ka dapat bossy-bossy na nagtuturo ka lang. Dapat nakikihalubilo ka sa iyong mga kasama at nasasakupan. Mga kapantas, anong uri ng pagkatao ang ipinakita niya nang idamay niyang nang patayin si Haring Linceo at Duque Briseño, makamit lamang ang pinapangarap niyang korona. Yan, mga kapantas. Mahusay ang inyong mga kasagutan, mga kapantas, dahil nagpakita siya ng pagka-makasarili. Yan ang hindi dapat natin tularan, ang pagiging makasarili. Kasi ginawa niya ang lahat para makuha niya ang kanyang gusto. Pati na si Florante na kanyang matalik na kaibigan ay nagawa niyang pagtaksilan. Inagaw niya si Laura kay Florante at pinapatay niya sina Haring Linceo at Duque Briseño para mapasa kanya ang kaharian ng Albania. Yan, mga kapantas. So, wag nating isa-isip ang pagiging makasarili kasi magbubunga ito ng hindi maganda. Yan, mga kapantas. Kung ikaw si Adolfo, ano ang gagawin mo kapag ginatngat ka ng selos o paninibugho sa taong inisip mong umagaw sa lahat ng mga pangarap mo? Di ba nga, may pangarap si Adolfo na maging hari ng Albania. Yan. So, mahusay ang inyong mga kasagutan, mga kapantas, dahil mas piliin mo pa rin gumawa ng tama. Yan. Piliin pa rin natin gumawa ng tama sa kabila ng mga gumugulo sa iyong kaisipan. Yan, mga kapantas. Dapat piliin pa rin natin na tayo ay gumawa ng mabuti, tayo ay gumawa ng mabuti sa ating kapwa. Yan, mga kapantas. Ngayon, mga kapantas, iwasan natin ang inggit. Kasi ang inggit ang magdadala sa atin sa isang panganib. Ito isang hindi kasi isang pakiramdam ng isang tao na sanhi ng sobra-sobrang pagnanasa. Yan. Pati na rin ang hindi kasiyahan mula sa kagalingan at mga nakamit ng ibang mga tao. Kapag meron kang taong nakikitang umaangat, yan. Kadalasan is, dapat huwag kang mainggit sa iyong kapwa. Bagkus is, gawin mong inspirasyon nito para mas higitan mo pa siya. Yan. Kasi nga, kapag nakikita mong umaangat siya, gawin mo ang mas makakabuti para sa iyong sarili. Bagkus huwag kang gagawa ng ikakasama mo. Yan. Ngayon ay magkakaroon tayo ng maikling pagsusulit mula sa ating paksang tinalakay. Yan.
na pinamagatang ang pagtataksil ni Adolfo mula sa Florante at Laura ni Balagtas. Yan. Para sa ating panuto, basahin muli ang mga saknong at suriin kung anong damdamin at motibo ng tauhan ang naghahari. Isulat ang titik ng salita o parira lang bubuo sa pangungusap. Yan. At para naman sa mga nakasubaybay sa ating Facebook Live ay maaaring i-type ninyo ang inyong kasagutan sa ating comment section. At mga nakasubaybay naman sa radyo ay maaari ninyong isulat ang inyong mga kasagutan sa isang malinis na papel at ipasa sa inyong mga guro sa Philippine 8. Para sa unang bilang, dito ko natikman ang lalong hinagpis, higit sa dalitang na unang tiniis, at binulaan ko ang lahat ng sakit kung sa kahirapang mula sa pag-ibig. Si Florante ay nagpapakita ng A. Hinagpis dahil sa pagkabigo. B. Panghina dahil sa sakit. C. Pagkainis dahil sa problema. D. Pagtitiis alang-alang sa pag-ibig. Para sa ikalawa naman, sinalubong kami ng Haring Dakila kasama ang buong bayang natimawa. Ang pasasalamat ay di maapula, sa di magkawastong nagpupuring dila. Ano kaya ang ipinapakita ng hari? Yan. A. Pagtanaw ng utang na loob. B. Pagkahinayang sa pagkatalo. C. Hindi matapos-tapos na pagpapaliwanag. D. Awa sa buong bayan. Para sa ikatlong bilang, isang binibini ang gapos na taglay na sa ramdam namin tangkang pupugutan. Ang puso ko'y lalong naipit ng lumbay sa gunitang baka si Laura kong buhay. Ano kaya ang naramdaman ni Florante? A. Galit sa mga gerero. B. Takot na baka siya'y mahuli. C. Takot na baka ang babaeng pupugutan ay si Laura. D. Galit dahil sumama si Laura sa mga gerero. Para naman sa ikapat na bilang, aking dali-daling tinalag sa kamay ang lubid na walang awa at pigatan. Mga daliri ko'y naalang-alang madampi sa balat ng kagalang-galang. Si Florante ay nakaramdam ng A. Matinding galit kay Laura habang kinakalagan sa pagkakatali. B. Iba yung lakas upang makalag sa pagkakatali si Laura at masagip. C. Pagkainip dahil sa tagal ng hindi nila pagkakatali ni Laura. D. Pagkatakot dahil baka hindi na niya masagip si Laura. Para sa ikauling bilang, labis ang kaligayahang kinamtan ng hari at ang timawang kamahalang pili. Si Adolfo lamang ang nagdadalamhati sa kapurihan kong tinamo ang sanhi. Sa nangyari, si Adolfo ay nakaramdam ng A. Takot kay Florante. B. Matinding galit kay Florante. C. Matinding pag-ibig kay Celia. D. Lungkot dahil sa tagumpay ni Florante. Yan, natitiyak kong tapos nang sumagot ang ating mga kapantas. At ngayon, tignan natin kung ano ang tamang sagot sa bawat katanungan. Para sa unang bilang, letrang A. Ikalawang bilang, letrang D. Sa ikatlong bilang, letrang C. Sa ikapat na bilang, letrang D. At sa ikalimang bilang ay letrang D. Binabati kita, palakpakan mo ang iyong sarili at inaasahan kong nakakuha ka ng matas na score sa ating gawain. Naway tumatak sa iyong puso't isipan ang ating mga pinag-aralan sa araw na ito. Yan mga kapantas. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Ako si Sir James Domingo, ang inyong guro sa Pilipino. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli, paalam! Pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng
San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, Mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 8 to 8 a.m. DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, bait ang siyam, Ginang Margie Macale Pelingon.
Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Bamban, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nahihinuha na ang kanyang personal na pahayag ng misyon sa buhay ay dapat na nagsasalamin ng kanyang pagiging natatanging nilalang na nagpapasya at kumikilos ng mapanagutan tungo sa kabutihang panlahat. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang siyam. Mangyaring buksan ito sa pahina 242 hanggang 246. Bago tayo dumako sa pagpapatuloy ng ating aralin, ating balikan ang nakaraang talakayan natin. Una, sa nakaraang paksa, ating naipaliwanag ang kahalagahan ng personal na pahayag ng misyon sa buhay ng isang tao. Iyong nalaman na ito ay isang kredo o isang moto na nagsasalaysay kung paano mo ninanais na dumaloy ang iyong buhay. Ito rin ay magiging batayan mo sa iyong gagawin na mga pagpapasya sa araw-araw. Ikalawa, natukoy din natin ang mga hakbang sa pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Ating ipinaliwanag na sa paggawa nito, kailangang suriin ang iyong ugali at mga katangian. Tukuyin ang iyong mga pinahahalagahan at sa iyong mga naitalang impormasyon, laging isaisip na ang layunin ng paggawa ng personal na pahayag ng misyon sa buhay ay malaking magagawa sa kabuuan ng iyong pagkatao. Ang tao ay natatanging sa ibang nilalang ng Diyos. May mga katangian siya na magagamit niya upang maging makabuluhan ang kanyang pag-iral dito sa mundo. Mga katangian upang mabuo niya ang kanyang sarili tungo sa kanyang kaganapan. Ayon sa baitang 10, sa pagpapakatao, edukasyon sa pagpapakatao sa Module 1, noong first quarter sa grade 10 ESP, na kung saan pinamagatang ang paglikha ng pagkasino ng tao ay dumaraan sa 3 yugto. Una, ang tao bilang isang individual. Pangalawa, ang tao bilang persona. At pangatlo, ang tao bilang personalidad. Atin silang isa-isahin. Una, ang tao bilang individual ay tumutukoy sa pagiging hiwalay niya sa ibang tao. Siya ay iisa at walang katulad. Nang isinilang siya sa mundo, nagsimula na siyang mag-okupa ng espasyo na hiwalay sa ibang sanggol.
Ibig sabihin, mayroon siyang lugar at karapatan dito sa mundo. Dahil sa kanyang kamalayan at kalayaan, nasa kanyang mga kamay ang pagbuo niya ng kanyang pagkasino. Ang kanyang pagka-individual ay isang proyektong kanyang bubuuin habang buhay bilang nilalang na hindi tapos o unfinished. Ang galing, ano? Okay, so ang susunod, ang tao bilang individual ay isinilang na hindi kumpleto. Pero habang siya ay nabubuhay, mayroon siyang kailangang kumpletuhin bilang ang individual. Siya bilang individual na may espasyo at lugar dito sa mundo na hindi paganap ay kailangang patungo siya sa kaganapan. Ang tao bilang individual ay natatangi sa ibang nilalang dahil sa kanyang kamalayan. Ibig sabihin, may kakayahang mag-isip ang tao. Kaya niyang isipin ang dahilan ng kanyang pag-iral dito sa mundo. Mayroon siyang kakayahan na isipin at pagnilayan ang mga hakbang upang maisakatuparan niya ang kanyang tunay na layunin sa kanyang buhay. At sa kanyang paglalakbay, unti-unti niyang napagninilayan na kailangan niya ang isaalang-alang ang kapakanan ng iba. Siya ay may kakayahang alamin na ang makabuluhang pag-iral ng tao ay pagsasaalang-alang niya ng paglilingkod at pagmamahal sa kapwa niya individual. Ikalawa, ang tao bilang persona ay isang proseso ng pagpupunyagi tungo sa pagiging ganap na siya. Bilang persona, may halaga ang tao sa kanyang sarili mismo. Ito ay dahil bukod tangi siya. Hindi siya mauulit at hindi siya mauuwi sa anuman. Ibig sabihin, hindi siya mababawasan at maibababa sa kanyang pagkatao dahil buo siya bilang tao. Kaya napakahalaga ang pagtuklas at pagpapaunlad niya ng kanyang mga talento, hilig at kakayahan upang mabuo niya ang kanyang pagiging sino. Ang persona ang tumutukoy sa paglikha ng pagkasino ng tao. Ikatlo, ang tao bilang personalidad ay ang pagkamit ng tao ng kanyang kabuuan. Ang resulta ng pagpupunyagi sa pagbuo ng kanyang pagkasino. Ang tao na itinuturing na personalidad ay may mga matibay na pagpapahalaga at paniniwala. Totoo sa kanyang sarili at tapat sa kanyang misyon. Kaya anuman ang mga nagtutunggaliang impluwensya ng kapaligiran o teknolohiya, hindi siya nagpapadala o naiimpluwensyahan ng pananaw ng nakararami dahil sa kanyang matibay na paninindigan. Mga paninindigang
iniisip ang paglilingkod at ikabubuti ng lahat. Sa iyong nakaraang aralin, iyong nalaman ang kahulugan at halaga ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Iyo rin nalaman kung ano ang mga hakbang na dapat isaalang-alang sa paggawa nito. Sa araw na ito, sana ay maging malinaw sa iyo na huwag sayangin ang pagiging natatanging nilalang bilang individual na may espasyo at lugar dito sa mundo. May kakayahan ka na isipin ang kapakanan ng iba at hindi lang ang iyong sarili. May kakayahan ka na gumawa at mag-isip ng personal na pahayag ng misyon sa buhay na layunin nito ay para sa paglilingkod at pagmamalasakit sa kapwa. Ikalawa, bilang persona. Huwag hayaang masayang ang talento, hilig at kakayahan na ipinagkaloob sa iyo ng Diyos. Nawa, ang mga ito ay magamit mo sa iyong misyon upang matulungan ang ibang tao. Isipin na ang iyong talento, hilig at kakayahan ay ibinigay hindi lang para sa iyo, kundi ito ay may magamit mo para sa paglilingkod, pagmamalasakit at pagmamahal sa ibang tao. Simulan mo nang buuin ang iyong personalidad. Isang personalidad na may matibay na paniniwala, totoo sa kanyang sarili at tapat sa kanyang misyon na maglingkod, magmalasakit, at magmahal sa iyong kapwa. Oo, may misyon ka sa mundong ito. At sa misyong ito, magagamit mong gabay ang iyong motto ang iyong personal na pahayag ng misyon sa buhay. Subalit, huwag mong kalimutan na sana ang iyong pagkatao ay patungo sa isang personalidad na may puso ng paglilingkod at hangad lagi ay kabutihan sa lahat ng tao. Ngayon naman, ating pansinin ang isang individual na tinuklas ang kanyang talento at kakayahan upang maipamalas niya ang kanyang personalidad. Sa kanyang murang edad, narito ang kanyang personal na pahayag ng misyon sa kanyang buhay na patungo sa paglilingkod at pagmamalasakit sa ibang tao. Siya ay walang iba kung hindi si Chris Quez Valdez, na ipinanganak noong December 26, 1998 sa Imus, Cavite. Siya ay tumanggap ng International Children's Peace Prize noong 2012 at yun ay sa edad na 13 or 13 years old. No, napakabata. Isang pagkilala sa mga kabataang nagpakita ng bukod tanging paggawa at ideya upang makatulong sa paglutas ng mga suliraning kinakaharap ng mga kabataan sa buong mundo. Nahubog ang pagka-persona ni Kes sa kanyang natuklasang misyon sa buhay. Ano yun? Ang pagkalinga sa mga batang lansangan. So yung nakikita ninyo sa larawan, yung mga naka-yellow na damit, no? Yan ang isa sa binuo ni Kes Valdez na tinawag niya Championing Community Children pagkatapos siyang sagipin bilang batang lansangan ni Harnin Manalaysay. Tinawag nilang Gifts of Hope
ang ipinamimigay nilang tsinelas, laruan, sipilyo, candy at iba pa. Tinuruan nila ang mga kabataang ito na maging malinis sa katawan, kumain ng masustansyang pagkain at ipaglaban ang kanilang mga karapatan. Ipinaunawa rin nila ang kahalagahan ng pagtutulungan at pagtuturo sa isa't isa upang lumawak ang kanilang kaalaman at kasanayan. Dahil sa kanyang kakayahan, naimpluwensyahan at pinamunuan ang mga batang lansangan. Doon nahubog ang pagkapersona ni Kes gamit ang kakayahang kunin ang buod o esensyang kahirapang kanyang kinamulatan. Nakita ni Kes ang kanyang misyong maging produktibo at makibahagi sa lipunan sa pamamagitan ng pagkalinga sa mga batang lansangan. Sa iyong palagay, bilang isang individual, anong espasyo ang binubuo ni Kes Valdez tungo sa kaganapan ng kanyang sarili? Kung ang iyong sagot ay espasyo ng pagbimisyon hindi lang sa kanyang sarili, kundi para sa katulad niyang kabataan na nangangailangan, mahusay ka, Cynthia Castro ng Dapdap High School. Susunod naman, bilang isang persona, para kanino at saan ginagamit ni Kes Valdez ang kanyang kakayahan at talento? Ang sagot ni Micah Escabel ng Campus National High School ay ginagamit niya ito sa paglilingkod at pagmamalasakit sa kapwa niya kabataan. Kaya't bilang personalidad, anong paninindigan mayroon si Kes Valdez? Ang sagot ni Ella Santos ng San Roque High School ay paninindigan na isaalang-alang sa misyon ang pagkalinga sa kapwa gamit ang talento at kakayahan. Napakahusay ng inyong mga kasagutan, mga anak. Ngayon naman, heto ang mga dapat ninyong tandaan. Una, bilang individual na may kamalayan, kailangan na pagnilayan ng tao kung ano ang mas mahalaga na misyon niya sa buhay. Ikalawa, kailangang isaisip ang mga gawaing makabubuti, hindi lang para sa sarili, kundi para sa ikabubuti ng lahat. Ikatlo, bilang persona, kailangan gamitin ng tao ang kanyang talento at kakayahan hindi lang para sa sarili, kundi para sa kanyang kapwa. Ikaapat, ang tao ay kailangang magkaroon ng matibay na pagpapahalaga at paniniwala. Totoo sa kanyang sarili at tapat sa kanyang misyon. At ang panglima, ang tao bilang personalidad ay may puso ng pagmamalasakit, paglilingkod, at pagmamahal sa kapwa. Isang talakayan na naman ang malapit nang matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting
pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, suriin kung ang mga sumusunod na pangungusap ay nagsasaad ng tamang diwa. Isulat ang salitang tama sa iyong sagutang papel kung ito ay nagsasabi ng wasong pahayag. Kung ang pangungusap naman ay nagsasaad ng di wasong pahayag, isulat ang salitang mali. Para sa unang tanong, ang tao bilang individual ay may kakayahan na mag-isip ng mga hakbang upang kanyang isaalang-alang ang kapakanan ng ibang tao. Ulitin ko, ang tao bilang individual ay may kakayahan na mag-isip ng mga hakbang upang kanyang isaalang-alang ang kapakanan ng ibang tao. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. At para sa ikalawang tanong, ang tao bilang persona ay may talento at kakayahan na tutuklasin niya upang magamit sa sarili niyang kapakanan. Ang tao bilang persona ay may kakayahan at talento na tutuklasin niya upang magamit sa sarili niyang kapakanan. Kung ang iyong sagot ay mali, ikaw ay magaling. At para sa ikatlong katanungan, ang tao ay kailangang magkaroon ng matibay na pagpapahalaga at paniniwala, totoo sa kanyang sarili at tapat sa kanyang misyon. Ulitin ko, ang tao ay kailangang magkaroon ng matibay na pagpapahalaga at paniniwala, totoo sa kanyang sarili at tapat sa kanyang misyon. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. Para sa ika-4 na katanungan, ang taong isa ng personalidad ay may paninindigan sa pagmamalasakit at pagtulong sa kapwa. Ulitin ko, ang taong isa ng personalidad ay may paninindigan sa pagmamalasakit at pagtulong sa kapwa. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay magaling. At para sa ika-5 katanungan, ang tao bilang persona ay gagamitin ang kanyang talento para sa pagtulong sa kanyang kapwa. Ulitin ko, ang tao bilang persona ay gagamitin ang kanyang talento para sa pagtulong sa kanyang kapwa. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. Binabati ko kayong lahat mga anak, sapagkat natitiyak kong nakakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naganda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng iyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magagabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginang Margie Macalipilingon, kasama ang manunulat ng script na si Ginoong Rolando A. Sacatani Jr. na nagpapaalala, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! How are you today? Hello, everyone. Hello,
learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki, Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! How are you, young scientists? Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radio Pilipino Tarlac, and Converge Cable Channel 100 welcomes you to another scientific afternoon. I am Teacher Marian Baison, your Grade 9 Science Teacher Broadcaster, broadcasting live here at Santa Ignacia, Tarlac. Get ready and enjoy learning science at the comforts of your homes. I have few tips for you to be comfortable while watching or listening to our radio TV lesson. First, sit so you are well supported. Your back should be touching the chair's backrest.
Second, you have to change your position regularly. Third, stretch. Get up and walk around during commercial breaks. Fourth, keep dim light in the room rather than no lighting at all. And lastly, do not watch television or listen to our radio lesson in bed. If you have questions with regards to our topic, you may reach me through this number 0943-385-4915, or you may contact your science teacher for further assistance. Do not hesitate to ask help from your teachers or parents. Are you now ready? Then get your pen and self-learning modules because we will now enter the adventures of Science 9. Before we start with our new lesson, let us first have a review of your previous topic discussed to you by Mom Joy. Do a thumbs up if the statement is correct and thumbs down if otherwise. Let us have the first statement. Heat and work are two different ways of transferring energy from one system to another. I repeat, heat and work are two different ways of transferring energy from one system to another. What is your answer? If your answer is thumbs up, that is correct. Here is the second statement. Heat is energy in transit, while work is the transfer of mechanical energy between two systems. I repeat, heat is energy in transit, while work is the transfer of mechanical energy between two systems. What do you think is the answer? If you say it's thumbs up, you are really doing great. Now that you are equipped with the basic knowledge about heat and work, let us now continue discussing heat transfer and energy transformation. I have an incomplete illustration of a heat engine and pieces of puzzles on the left side, which will complete the illustration. Based on the pieces of puzzle, what do you think it is? I will give you 5 seconds to think. If you say that it is a heat source, you are correct. Heat engines need a heat source for it to function. We will discover more about heat engine as we go on with our topic for today. For this afternoon, you are expected to, number 1, describe heat engine. Number 2, define geothermal energy and a geothermal energy plant. Number 3, identify the different parts of geothermal power plants. Work can be easily transformed into heat. It is very evident when doing work. All the work we do in overcoming friction is completely changed to heat. Example, eating, which is a method of work due to tearing and chewing of food particles, can be completely converted into heat, which is the product of mechanical and chemical combustion and absorption of nutrients occurred in the digestive system. Reversing the process is impossible, such as changing heat completely into work. To make it possible,
we have to convert some heat to mechanical work. This would happen only using heat engines. Heat engine is a device that changes thermal energy into mechanical work. How does it happen? What implication this will bring to the environment? Based from the illustration a while back, will you describe a heat engine? Amazing! Heat engine is a device that changes thermal energy into mechanical work. All heat engines make use of a substance inside them that undergoes cooling and or heating, compression and or expansion, and sometimes change of phase. This substance is called the working substance of an engine. For example, the working substance in a steam engine is water. For the gasoline engine, it is the gasoline and air mixture. A very important component of heat engines then is that two temperatures are involved. At one cycle, the system is heated. At another, it is cooled. Basically, all heat engines follow this pattern of operation. First, heat or QH, which is relatively high in temperature, is supplied to the engine by an external source called hot reservoir or heat source. Second, some of this heat is used to do work or W on an object. Lastly, the rest of the heat or QC, waste heat, is released at a temperature lower than the input temperature to an external place called the cold reservoir or the heat sink. All engines follow a series of steps at the end of which it is returned to its initial state. This series of processes is called a cycle or cyclic process. Heat engines may be classified into two major types: internal combustion engine and external combustion engine. Whether combustion takes place inside or outside the engine, both types of heat engines operate on the same principle. Hot gases are made to expand. Then the hot expanding gases push against a moving part. Internal combustion engine burns fuel inside the engine. Gasoline engines and diesel engines are an example of this. These engines operate on a four-cycle stroke, namely intake, compression, power, and exhaust. Let us describe what happens in a four-cycle stroke. During the intake stroke, the piston is pulled down by the turning of the crankshaft, creating a vacuum above it. The piston then moves back up in the cylinder on the compression stroke, compressing the air-fuel mixture. As the piston approaches the top of its travel, a spark ignites the mixture. During the power stroke, the burning fuel expands rapidly, forcing the piston to move back down in the cylinder. The exhaust valve opens as the piston approaches the bottom of its travel. This is so that burning gases can escape before the piston begins to move upwards in the cylinder again. During the exhaust stroke, the piston moves back up, forcing any remaining exhaust from the cylinder through the open exhaust valve. As the crankshaft rotates, the piston goes back down in the cylinder as the four-stroke cycle repeats itself.
External combustion engine, on the other hand, burns fuel outside the engine. Steam engine is an example. Did you hear that sound? It's trivia time. Did you know that since ancient times, man has used heat in many ways? The oldest heat engine was invented in 200 BC. The steam engines triggered the Industrial Revolution, which later developed into modern engines. Let us continue discussing how steam engines work. Water is pumped into a boiler or heat reservoir where it is heated by coal to produce steam. Due to air pressure, the steam will transfer to a cylinder where it will expand. The expanding steam pushes the piston to do work in the process. The steam is then discharged to a condenser or cold reservoir and returned to the boiler. In a bigger scale, application using the principle of heat transfer, the geothermal power plant applies the pattern of operation of a heat engine, particularly that of a steam engine. Let us now talk about geothermal power plants. Geothermal power plants are built in a place that is particularly hot just below the surface, like near a geyser, hot springs, or somewhere with considerable volcanic activity. If you were to dig a big hole straight down into the earth, you would notice the temperature getting warmer the deeper you go. That is because the inside of the earth is full of heat. The heat is called geothermal energy, and one way people can capture the geothermal energy is through geothermal power plants. In the Philippines, which is situated in a tectonic boundary or the Pacific Ring of Fire, there are 18 or so geothermal power plant stations that were built. Geothermal power plants use geothermal energy, which is a safer and cleaner way to generate electricity. Geothermal power plants apply the pattern of operation of a heat engine, particularly that of an external combustion engine. But instead of a piston, a geothermal power plant has a steam turbine to generate mechanical energy, which in turn generates electricity. There are three types of geothermal power plants: dry steam, flash steam, and binary cycle. They may differ in design, but they undergo the same process in generating electricity. We will discuss this further on our next radio lesson. So for now, we will focus on the parts of a geothermal power plant. You can see on the picture the different parts of a geothermal power plant. The main components of a geothermal energy plant are the heat reservoir or heat source, steam turbine, generator, and condenser or a cold sink. We will discuss how these parts function on Wednesday, so don't miss it. Okay, learners, now that you have learned about heat engines and geothermal power plants, let me check if you really understand our lesson. All you have to do is to listen carefully with the questions that I will be reading and choose the letter of the best answer. Those who are watching on our Facebook Live broadcast, you may comment your answers on the comment box below. And to those who are listening to their radios at DZTC Tarlac, you may write your answers on your paper.
You will be given 10 seconds to answer each question. Let's begin. Question number 1. Which is not a component of the geothermal power plant? I repeat, which is not a component of the geothermal power plant? A. Condenser, B. Cooling tower, C. Turbine, or D. Fuel tank. You have 10 seconds. 5 more seconds. If your answer is letter D, you are correct. Let's proceed to question number 2. What is the function of a heat engine? I repeat, what is the function of a heat engine? A. It converts chemical energy to mechanical energy. B. It converts thermal energy to mechanical energy. C. It converts mechanical energy to chemical energy. Or D. It converts thermal energy into chemical energy. I will repeat the choices. A. It converts chemical energy to mechanical energy. B. It converts thermal energy to mechanical energy. C. It converts mechanical energy to chemical energy. Or D. It converts thermal energy into chemical energy. What do you think is the answer? If your answer is letter B, you are doing great. Let us now proceed to question number 3. Where does a turbine place in a geothermal power plant? I repeat, where does a turbine place in a geothermal power plant? A. Before the boiler. B. In between boiler and generator. C. After the generator. Or D. Any of the above. You have 10 seconds. 5 seconds. If your answer is letter B, then you are correct. Let us proceed to question number 4. Which of the following is not an advantage of using geothermal energy? I repeat, which of the following is not an advantage of using geothermal energy? A. Does not produce carbon dioxide. B. Reliable and provides a constant energy supply. C. Renewable. Or D. Expensive to install. You have 10 seconds. 5 more. If you answered letter A, that is correct. And for the last number, question number 5. What is the function of a heat engine cycle? I repeat, what is the function of a heat engine cycle? A. To produce work continuously at the expense of output to the system. B. To produce work continuously at the expense of heat input to the system. C. To heat input continuously at the expense of heat input to the system. Or D. To heat input continuously at the expense to produce work to the system. What do you think is the answer? If you answered letter D, that is very good. Did you get all the answers correct? Great! I want you to tap your shoulders twice for a job well done. Let us now wrap up today's lesson. Heat engine is a device that changes thermal energy into mechanical work.
All heat engines make use of a substance inside them that undergoes cooling and or heating, compression and or expansion, and sometimes change of phase. This substance is called the working substance of an object. For example, the working substance in a steam engine is water, and for the gasoline engine, it is the gasoline and air mixture. All engines follow a series of steps at the end of which it is returned to its initial state. This series of processes is called a cycle or cyclic process. Heat engines may be classified into two major types: internal combustion engine and external combustion engine. Internal combustion engine burns fuel inside the engine. Gasoline engines and diesel engines are an example of this. These engines operate on a four-cycle stroke, namely intake, compression, power, and exhaust. External combustion engine burns fuel outside the engine. A steam engine is an example. Geothermal power plants are built in a place that is particularly hot just below the surface, like near a geyser, hot springs, or somewhere with considerable volcanic activity. Geothermal power plants apply the pattern of operation of a heat engine, particularly that of an external combustion engine. But instead of a piston, a geothermal power plant has a steam turbine to generate mechanical energy, which in turn generates electricity. The main components of a geothermal energy plant are the heat reservoir or heat source, a steam turbine, generator, and a condenser or a cold sink. There you have it. I hope you enjoyed today's lesson and learned a lot from it. Before we end our session, kindly write your assignment for our next radio lesson. Answer this question. How does heat transfer and energy transformation make heat engines like geothermal power plants work? I repeat that question. How does heat transfer and energy transformation make heat engines like geothermal power plants work? Did you get that? Great! Just keep on tuning to our radio station, DZTC Radio Pilipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac Channel 26 and Converge Cable Channel 100. That is all for today. Stay home, stay safe, and keep the fire on learning burning. Once again, I am Marian Erica Taniedo Baison, your grade 9 science anchor teacher. Until next time, God bless everyone. Have a great day. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang
Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Andueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslob, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ, Radyo Pilipino Tarlac. And we are live on Channel 100 of Converge Cable TV. This is Ma'am Renilyn A. Lapitan, your anchor teacher today for Mathematics Grade 9. And I'm streaming live from Tarlac City. Okay, learners, get ready to listen and try your best to participate, for a reward is awaiting those who will actively participate in today's activity. For today, you will be applying what you have learned about triangle trigonometry from our previous teacher broadcasters. And you are expected to solve problems
using the concepts from triangle trigonometry, which includes the 6 trigonometric ratios, the angles of depressions and elevation, and the laws of sine and cosine to solve triangles which are right and obliques, not setting aside the Pythagorean theorem, because this is the major formula that is needed in solving right triangles. Of course, do not forget the steps to follow in solving word problems, especially concerning to triangle trigonometries and other problems. Now, I want you to have to listen very well to my instruction with regards to our enrichment activity. Okay, first, if you are joining in this live stream, please write your full name in your comment box with the name of your school and your contact number. Number 2, participate in answering each of the questions which I'm going to ask you at the given time limit to win a prize, which is free load. Do you like it? Number 3, write the question number or number of the question which you are answering before you answer to easily determine which item you answered correctly. Number 4, the top 3 highest pointers who have participated will be given 100 pesos, 50 pesos, and 30 pesos free loads respectively. And number 5, these highest pointers will be informed through their phone numbers or messenger accounts to claim their prize. So are you ready, guys? Bring out your papers or notebooks with your pencil or ball pen and your scientific calculators. Write your answer in the comment box. To those who are watching or listening, please test yourself by answering the problems too. So shall we begin? Now let's have question number 1. Okay, the trigonometric ratio of the acute angle theta of a right triangle denoted by sine is blank. The trigonometric ratio of the acute angle theta of a right triangle denoted by sine is blank. Ready? Go. This is a 15-second question. Okay, this is an easy question, so I hope you can answer it. Come on. Okay, time is up. The correct answer is opposite over hypotenuse. I hope you get that. That's an easy question. Let's proceed to question number 2. Solve the value of A in the right triangle above with C equals 39 and angle A equals 40 degrees. Solve the value of A in the right triangle above with C equals 39 and angle A equals 40 degrees. Ready, go. Okay, did you get it right? The correct answer is 25.07. Very good. So, let's have question number 3. Question number 3 is a 15-second question. So, the trigonometric ratio of the acute angle theta of a right triangle denoted by cosine is blank. The trigonometric ratio of the acute angle theta of a right triangle denoted by cosine is blank. Go. Okay, time is up. The correct answer is adjacent over hypotenuse.
Very good to those who are answering in the comment box. I can see your answers. Now, let's have question number 4. Question number 4 is a 15-second question. This is very easy. I hope you can get this too. Solve for B when A is equal to 6 and C equals 10. Given the right triangle, solve for B when A is equal to 6 and C equals 10. Ready, go. Okay, time is up. The correct answer is B is 8. Perfect. That is simply applying the concept of the Pythagorean theorem, right? So let's proceed. Question number 5. This is a 30-second question, as you can see. Solve for the angle theta when A is equal to 13 and B is equal to 9. Solve for the angle theta when A is equal to 13 and B is equal to 9. Ready, go. Okay, time is up. Let's have the answer. If your answer is 55.3 degrees, you are correct. So this is applying the tangent ratio. This is the quicker way. Applying the tangent ratio. Or you may apply the sine law as alternative, as you can see on the screen. Okay, so now let's proceed to number 6 question. Still a 30-second question. The problem says that the angle of elevation of the sun is 28 degrees and the shadow of a flagpole on horizontal ground is 29.5 feet. How tall is the flagpole? I repeat, the angle of elevation of the sun is 28 degrees and the shadow of a flagpole on horizontal ground is 29.5 feet. How tall is the flagpole? Ready, go. Come on, you participate. Okay, time is up. Let's see the answer. The answer is 15.69 feet. Again, this is solved by applying the tangent ratio. Okay, do you still remember your triangle trigonometry? Now let's proceed to question number 7. This is a 60-second question. Given the lengths of the three sides of a triangle, which is A to be 5, B equals 8, and C equals 7, find angle C. Given the lengths of the three sides of a triangle, where A is equal to 5, B is equal to 8, and C equals 7, find angle C. Go! Okay, solve properly so that you can get the correct answer.
Okay, time is up. The correct answer is 60 degrees. Since this is an oblique triangle, the appropriate concept that you are going to apply is the cosine law, which satisfies the SSS condition. Very good. Well done, grade 9 learners. You have gone the halfway of our activity already. I hope you are still eager to continue answering the following questions. Okay, let's have question number 8 for 60 seconds. Given the lengths of the three sides of a triangle, where A is equal to 9, B is equal to 12, and C is equal to 11, find angle B. Given the lengths of the three sides of a triangle, which are A na equals 9, B equals 12, and C equals 11, find angle B. Ready, go. Okay, time is up. Let's have the answer. The answer is 72.97 degrees. Very good to those who got it correctly. You notice that? Same concept as the previous question is used to satisfy the SSS condition applying the cosine law. Okay, now let's proceed to question number 9. This is a 30 seconds question. Suppose a 50 feet high tree casts a shadow of length 60 feet. What is the angle of elevation from the end of the shadow to the top of the tree with respect to the ground? Suppose a 50 feet high tree casts a shadow of length 60 feet. What is the angle of elevation from the end of the shadow to the top of the tree with respect to the ground? Go! 30 seconds. Okay, time is up. What is the answer? I hope you get the same answer as with me. The answer is 39.8 degrees. Hope you are doing well. Here, theta is solved by the tangent ratio. That is the quicker way. But you can still use the sine law as you can see on the screen. That is the alternative solution. So let's proceed to question number 10. 30 seconds question. How far from the door must a ramp begin in order to rise 3 feet with an 8-degree angle of elevation? How far from the door must a ramp begin in order to rise 3 feet with an 8-degree angle of elevation? Go!
Okay, time is up. The answer is 21.35 feet. Nice! You know already which concept to use in solving such problem. We are now going to question number 11, another 30-second question. At a point 42.3 feet from the base of a building, the angle of elevation of the top is 75 degrees. How tall is the building? At a point 42.3 feet from the base of a building, the angle of elevation of the top is 75 degrees. How tall is the building? Go! Okay, time is up. Let's see the answer. The answer is 157.9 feet. Well, tangent ratio is very popular now, but that is not the case always. But you must always analyze the problems. So how many numbers have you answered already? I hope you are doing well and putting all your best effort to gain the prize. Let's proceed to the last three questions. Okay, question number 12. This is a 60-second question. Find the measure of angle C in the above figure. Find the measure of angle C in the above figure. Go! The given are A equals 9, C equals 6.5, and an angle which is 50 degrees. Okay, time is up. The answer is 33.59 degrees. Did you get that? Perfect. What concept is used? Correct. Since the condition is SSA, apply the sine law. Remember that? For the next question, you will be given another 30 seconds. Find the measure of angle B in the above figure. Find the measure of angle B in the above figure. There you have A equals 9, C equals 6.5, and an angle which is 50 degrees, angle A, and angle C 33.59. Go! Okay, your answer should be 96.41 degrees. Did you get it? Well, you must, because that is just simple arithmetic. The concept used here is the sum of the angles of a triangle, which is equal to 180 degrees. That is known to all, right? Let's have the last question for 30 seconds. So here you have the given as you see on the screen. The question is, find the perimeter of the triangle.
Find the perimeter of the triangle. Ready, go! The given are A equals 9, C equals 6.5, angle A is 50 degrees, angle B is 96.41 degrees, and angle C is 33.59 degrees. Okay, what is your answer? All right, the answer should be 27.18. The problem was solved by knowledge of perimeter and the application of sign law from SSA condition. So how was it, dear learners? Have you answered all the questions correctly? If not, I hope you have answered most of them with your understanding about solving word problems involving triangles. I will let you know next meeting who are the lucky ones who will be receiving the free loads of 100 pesos, 50 pesos, and 30 pesos. Well, this is for now. I hope you learned a lot from our activity today and hope that you will join me again next meeting for more challenging real-life problems to solve involving triangles and more prizes to win. I am Renilyn Eliapitan, your mathematics anchor teacher. May you always have the joy of learning at home, and till next time, keep safe and God bless everyone. Kumusta ginigilaw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions.
Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Vida Vaccination! Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyong Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood din tayo sa Converge Channel 100. Ako si Ma'am Kate, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino, ika-9 na baitang. Handa na ba kayo sa panibagong araw na ito? Bago tayo magsimula sa ating aralin, maaari kayong magtanong at magbigay ng inyong komento sa ating comment section. At syempre, huwag kalilimutang i-like ang ating Facebook page at mag-subscribe sa ating YouTube channel, RTV Tarlac, Channel 26.
Ako ay napakikinggan at napanonood ninyo mula sa Tarlac City sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kaya naman, pwesto na sa pinaka-komportableng upuan, hawak ang inyong self-learning activity sheets. Kumusta kayo mga kapantas? Ihanda na ang sarili para sa susunod na mga kabanata ng nobelang inilikha ni Gat Jose Rizal, ang Noli Me Tangere. Dito, maipapakita kung papaano itrato ng mga nasa itaas ang mga nasa ibaba. Mayroon ka bang ideya kung paano inaabuso ng ilan ng kanilang kapangyarihan upang maliitin ang mga nasa ibaba? Matatalakay natin iyan sa Kabanata 52 hanggang 64 ng Noli Me Tangere. Ang iba't ibang paksa patungkol sa pamahalaan, pananampalataya, pag-aalsa ng mga kabataan, pagdakip sa mga inosenteng tao, sa pilitang pagpapakasal, at sa pag-ibig na pilit ipinaglalayo. Bago tayo tumungo sa ating pinakapaksa, mayroon akong 2 katanungan para sa inyo. Maaari nyo itong ibahagi sa ating comment section sa Facebook Live ng RTV Tarlac, Channel 26. Narito ang 2 katanungan. Unang katanungan, totoo bang tamad ang mga Pilipino? Totoo bang wala tayong disiplina? Sa mga nanonood sa ating Facebook Live, comment down below ang mga answer ninyo. At sa mga nakikinig sa DZTC, ay isulat ito sa inyong sagutang papel. Para naman sa ikalawang katanungan, bakit kaya nasabi ni Rizal na kabataan ang pag-asa ng bayan? 2 katanungan lamang iyan mga kapantas. Naway, masagutan ninyo ito. Mayroon akong trivia sa inyo. Alam mo ba na ang kabataan ang pag-asa ng bayan? Ika ni Rizal, kaya ngayon, ang gobyerno ay gumawa ng paraan upang makiisa ang mga kabataan sa pagpapaganda at pagpapaunlad ng bansa. Ang SK at Katipunan ng Kabataan o KK ay nilikha sa pamamagitan ng Local Government Code 1991, Republic Act 7160 na nagbibigay ng pagkakataon para sa mga kabataan na direktang makilahok sa lokal na pamamahala. Muli, magbahagi ng inyong kasagutan sa comment section. Maaari din kayong magbahagi ng inyong reaksyon sa ating mga babasahing buod ng mga kabanata ng Noli Me Tangere. Ngayong araw, tayo muna ay magkukwentuhan. Kaya halika na at samahan ninyo akong tuklasin ang obra maestra ni Dr. Jose Rizal, ang Noli Me Tangere. Mga pangyayaring humantong sa isang katapusan. Sa Kabanata 52, ang anino. Sa madilim na sementeryo ay maaaninag ang 3 aninong nagbubulungan. Sila ang sasalakay sa kwartel upang ipamukha sa mga gwardiya sibil na sila ang mga anak na handang maghiganti para sa mga ama nila. Sandaling tumahimik ang mga anino nang may narinig na paparating. 2 anino ang magkasunod na dumating sa sementeryo. Ang unang anino ay walang iba kundi si Lucas. Ayon kay Lucas, ay may sumusunod sa kanya kaya kinakailangang maghiwa-hiwalay at magtago ang mga aninong nandoon. Nagtago si Lucas sa likod ng pintuan ng sementeryo at nagmatsyag kung sino ang mga sumusunod sa kanya. Bumuhos ang malakas na ulan at nagtatakbong sumilong si Elias sa likod ng pinto ng sementeryo
na may bubong na yero. Doon ay natagpuan niya ang unang sumilong. Ibahagi nga sa comment section mga kapantas kung sino ang tinutukoy na unang sumilong sa pintuan ng sementeryo. Napagkasunduan ng dalawang anino na magsugal at kung sino man ang matalo ay maiiwan upang makipagsugal sa mga patay. Tumungo ang dalawa sa loob ng libingan at pumwesto sa itaas ng puntod. Doon sila umupo ng magkaharapan at nagsimulang magsugal. Ang dalawang anino ay si Elias at si Lucas. Sa huli ay natalo si Elias sa sugal nilang dalawa. Dumako na tayo sa Kabanata 53 na may pamagat na ang mabuting araw ay nakikilala sa umaga. Kinabukasan ay kalat na sa komunidad ang balitang may nakita raw maraming ilaw sa libingan. May nakitang ilaw na hindi lalampas sa 20. Ang bahay ni Hermana Sapa ay malayo sa sementeryo. Ngunit, ipinagdidiinan niyang may narinig siyang mga daing ng mga kaluluwa. Si Hermana Rufa naman ay walang narinig at wala ring nakita, ngunit nakita niya raw sa panaginip ang kaluluwa ng mga namatay, kasama ang mga buhay na humihingi ng mga indulhensyang nakalista sa pangalan niya. May isang inosenteng bata ang nakapagsabi na isang ilaw lang ng kandila at 2 lalaking nakasombrero ang nakita niya sa sementeryo noong gabi. Nang umaga rin iyon, ay nagsermon ang kura tungkol sa kahalagahan ng pagdarasal. Sa araw ding iyon, dumalaw si Don Filipo kay Pilosopo Tasio. Binalita ni Don Filipo kay Pilosopo Tasio na tinanggap na ng alkalde ang kanyang pagbitiw sa tungkulin. Ngunit, para kay Pilosopo Tasio, ay hindi nararapat ang pagbitiw ni Don Filipo. Nagkakaroon na ng bunga ang kabataan na nagsipunta sa Europa. Ganon din ang mga Europeo na nagsipunta sa Pilipinas. Dagdag pa nito na iba na ang bayan makalipas ang 20 taon. Nagpatuloy sa pag-uusap ang dalawa. Nagtanong si Don Filipo kung nangangailangan ba ng gamot si Pilosopo Tasio. Ani Pilosopo Tasio, hindi na niya kailangan ng gamot sapagkat siya'y malapit nang mamatay. Sa halip ay ibigay na lang iyon sa mga may iwan. Ibinilin ni Pilosopo Tasio kay Don Filipo na sabihan si Ibarra na makipagkita sa kanya bago ito mamatay. Kabanata 54, walang lihim ang hindi nabubunyag. Madaling nagtungo si Padre Salvi sa bahay ng alperes. Nang makarating sa bahay, ay dire-diretso itong pumanhik at malakas na tinatawag ang alperes. Lumabas naman ang alperes kasama ang asawang si Doña Consolacion. Nagbigay ito ng babala dahil may mangyayaring pag-aasa na maaaring ikapahamak ng madami sa gabing iyon. Ang planong ito ay nalaman ng pari nang mayroong isang babae ang nagkumpisal sa kanya. Nagkaisa ang pari at ang alperes na paghandaan ang nalalapit na paglusog. Humingi ng 4 na gwardiya sibil ang pari upang magbantay sa kumbento. Nang mga oras ding iyon, ay nagmamadaling pumunta si Elias kay Ibarra. Sinabihan ito na magmadaling umalis ng kanyang bahay dahil
Kalat na ang balitang may sasalakay sa kwartel at may isang nagsabi na binayaran ito ni Ibarra kapalit ng pagsali niya sa paglusob. Pinatulong ni Ibarra si Elias na pagsama-samahin ang mahalagang dokumento at nakita nito ang nakapirmang Don Pedro A. Barriamendia. Tinanong ni Elias kung kaano-ano ni Ibarra ito. Laking gulat naman ni Elias nang malamang lolo ni Ibarra si A. Barriamendia. Si Pedro A. Barriamendia ang lumikha ng matinding kasawian ng kanilang buhay. Nariyan pa ba kayo mga kapantas? Dahil tayo ay dadako na sa Kabanata 55, ang pagkakagulo. Sama-samang naghahapunan sina Kapitan Tiago, Tia Isabel, at Linares. Hindi mapakali si Maria Clara sa paghihintay sa pagdating ni Ibarra. Nang sumapit ang 8 ng gabi, narinig ang tunog na batingaw ng simbahan. Nagtayuan ang lahat sa sala at nagsimula ng magdasal sa pangunguna ni Padre Salvi. Hindi pa man natatapos ang pagdadasal, ay bumukas na ang pinto at siyang pasok ni Ibarra. Tinangkapang lapitan ni Maria Clara si Ibarra. Ngunit, biglang nakarinig ang lahat ng malalakas na putok sa labas ng bahay. Rinig din ang sunod-sunod na kalabog mula sa mga yapak ng mga paa. Hindi na nakapag-usap sina Ibarra at Maria Clara dahil mabilis na itong umalis. Sa mga nakaraang kabanata mga kapantas, magkaano-ano ba si Ibarra o si Crisostomo Ibarra at si Maria Clara? Ano ba ang relasyon nilang dalawa? Ibahagi iyan sa ating comment section. Ipagpatuloy na natin ang nobela. Nang makarating siya sa kanyang bahay, agad na inuutos ni Ibarra sa kanyang tauhan na ihanda ang kabayong sasakyan nito. Kinuha niya ang lahat ng salapi at alahas at sinilid ito sa isang sako at isinuksok sa gabinete. Binitbit din niya ang larawan ni Maria Clara. Nagdala rin siya ng 2 revolver at isang panaksak. Paalis na siya nang may narinig na sunod-sunod na katok sa kanyang pinto. Pagbukas, ay nakita niya ang 3 gwardiya sibil na naparoon upang arestuhin siya. Di man alam ang rason sa pagkadakip, ay sumama pa rin ng matiwasay si Ibarra. Samantala, gulong-gulo pa din ang isip ni Elias nang malaman na lolo ni Ibarra ang pinagmulan ng pagdurusa ng kanyang angkan. Mga kapantas, ano nga ba ulit ang pangalan ng lolo ni Ibarra? Nabanggit ko lamang iyan sa nakaraang kabanata. Tayo'y magpapatuloy sa kwento. Pumunta ito sa bahay ni Ibarra. Ngunit, nalaman na kinuha siya ng Guardia Civil. Nagkunwari ito na umalis, pero ang totoo ay umakyat ito sa bintana ng bahay kung saan niyang natagpuan ang mga salapi at alahas ni Ibarra, kasama ang iba pang mga dokumento. Nakita rin niya doon ang larawan ni Maria Clara, maging ang revolver at panaksak. Isinilid ni Elias lahat ng gamit sa sako. Nang paalis na ay may parating na Guardia Civil, kaya madali nitong kinuha ang gasera at binisikan ang mga gamit ng gas. Mabilis na tumalon si Elias sa bintana
at nagsimulang magliyab ang bahay ni Ibarra. Mabilis na pumanhik ang mga gwardya. Ngunit wala silang natagpuan sa itaas, kundi ang makapal na usok hatid ng sunog. Patakbo silang nagbabaan nang makita ang dingding na tinutupok na ng apoy. Kabanata 56. Mga sabi-sabi at palapalagay. Kinaumagahan ay kita pa rin sa bayan ng San Diego ang takot. Tahimik ang buong paligid dahil walang makikitang palakad-lakad sa daanan. Bakit nga ba mga kapantas natatakot pa rin ang mga taga San Diego? Ano ba ang nangyari? Muli nabanggit ko iyon sa nakaraang kabanata. Magbahagi lamang sa inyong comment section. Nang makita ng lahat ang katapangan ng bata, ay sabay-sabay nagbukas ng kani-kanilang bintana ang magkakapitbahay. Ang kaninang tahimik na kapaligiran ay nagmistulang palengke sa ingay. May mga nagsasabi na grupo daw ni Kapitan Pablo ang mga lumusob. May ilan namang nagsabi na nagkaengkwentro raw at nagbarilan ang mga pulis at ang mga konstabularyo, na siyang naging rason kung bakit dinakip ang vice-alkalde. May mga kwento pang nagkarambulan daw si Padre Salvi at ang mga alperes. May kumakalat ding balita na inchik ang lumusob. Nagtangka umano si Ibarra na itanan si Maria Clara, kaya pinigilan ni Kapitan Tiago ang pagtatanan sa tulong ng mga Gwardiya Sibil. Samantala, isang lalaki ang nakausap ni Hermana Puti. Ayon dito, nagtapat si Bruno at nagpatunay sa bali-balita tungkol kina Maria Clara at Crisostomo Ibarra. Bukod dito, may balita pa galing sa isang babae na nakita raw nito si Lucas na nakabiting sa ilalim ng puno ng santol. Dumako na tayo sa Kabanata 57, ang mga talunan. Nakabantay ang mga Gwardiya Sibil sa harap ng tribunal. Naroon ang mga konstabularyo at mga pulis na pabulong kung mag-usap. Nasa tribunal din ang sekretaryo ng munisipyo, ang alperes at ang asawa nito, at 2 clerk. Ika-9 nang dumating si Padre Salvi. Sunod na dumating ang isang batang babae na umiiyak at may dugo sa salawal. Hinarap ni Padre Salvi ang 2 natitirang buhay sa mga binihag ng mga Gwardiya Sibil. Itinanong kay Tarsilo Alasigan kung may kinalaman ba si Ibarra sa naganap na paglusob. Iginiit nito na walang kinalaman ng binata. Sa halip, ay gusto lang nilang ipaghiganti ang kanilang amang pinatay ng mga Gwardiya Sibil. Dinala si Tarsilio sa 5 bangkay kung saan nakita niya ang kapatid na si Bruno na puno ng saksak, ang asawa ni Sisa na si Pedro, at si Lucas na nooy may tali pa ng lubid sa leeg. Wala pa ring makuhang impormasyon mula kay Tarsilio, kaya ito'y inilublob sa balon hanggang sa umagos ang dugo nito sa ilong at tuluyan ng bawian ng buhay. Sunod namang binalingan ng isa pang bilanggo na si Andong Sinto-Sinto na tawag ng karamihan. Tinanong ng nag-uusig kung bakit siya nasa ilalim ng puno ng saging sa tabi ng kwartel. Aniya, ang biyena niya ang may kasalanan dahil pinapakain ito ng bulok na pagkain. Nagkataong sumakit ang tiyan niya at tumakbo sa ilalim ng puno ng saging sa tabi ng kwartel at doon nagbawas. Doon siya pumunta dahil madilim ang lugar na iyon at tiyak ay walang makakakita sa kanya.
Nagulat na lang siya nang biglang may nagputukan at natakot nang biglang may humuli sa kanya. Ipinag-utos ng alperes na ibalik si Andong sa Kapitolyo at doon ibilanggo. Kabanata 58, ang sinumpa. Nagkalat ang balitang dadalhin na sa Kapitolyo ang mga bilanggo. Inutos naman ng alperes na dagdagan pa ang nagbabantay sa kwartel. Kahit tirik ang araw, ay marami pa din ang nakikiisosyo sa gagawin ng mga bilanggo. May nagsabi na si Ibarra dapat ang sisihin, na sinang-ayunan naman ng ilan-ilan. 2:00 na nang may humintong kariton, dala-dala ng 2 baka. Maya-maya pa'y isa-isang lumabas ang mga bilanggo. Sunod-sunod na lumabas sina Don Filipo, Antonio, kambal na anak ni Kapitana Maria, at sabay na lumabas si Andong at Albina na kasintahan ni Victoria. Huling lumabas si Crisostomo Ibarra na bagamat walang gapos ay napapagitnaan naman ng 2 gwardya. Marami ang nagalit dahil kung sino pa daw ang nanguna sa paglusob ay siya pang walang gapos. Napayuko si Ibarra at pinagpilitan niyang lagyan din siya ng gapos. Dinamayan ng kanyang kamag-anak ang mga bilanggo. Tanging si Ibarra lang ang hindi dinamayan ni Numan. Ang kalungkutan ng lahat ay nauwi sa pagkamuhi kay Ibarra. Kung ano-ano ang masasamang bagay na sinabi sa kanya, ngunit nananatili lang itong nakayuko at buong kapag pakumbabang tinanggap ang lahat ng pang-aalipusta. Mula sa isang talampas ay nagmamasid ang pagal na si Piloso Potasio. Nakabalot ang katawan nito sa makapal na kumot. Ikinaway ni Tasyo ang nanginginig nitong kamay kay Ibarra, hanggang mawala na sa paningin nito ang kariton. Nagbalik si Piloso Potasio sa kanyang tahanan na pagod na pagod. Kinabukasan ay natagpuan na lamang ang malamig na bangkay ni Piloso Potasio sa harap ng pintuan ng kanyang bahay. Mga kapantas, muli magkita-kita tayo sa June 30, 2021, 4:30 ng hapon dahil doon natin ipagpapatuloy ang ilang kabanatang natitira sa nobelang Noli Me Tangere. Nawa, kayong lahat ay natuto ngayong araw. Hindi ba't kapanapanabik ang bawat kaganapan sa bawat kabanata ng nobelang Noli Me Tangere. Magkita-kita muli tayo mga kapantas. Aasahan kong makita muli kayo sa Miyerkules, 4:30 ng hapon para sa mga pagsasanay na ating gagawin. Sana nag-enjoy kayo sa ating kwentuhan ngayon dahil may susunod pa tayong kwentuhan sa Miyerkules. Naway, ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Muli, ako si Ma'am Kate, ang inyong guro sa Filipino, ika-9 na baitang, na siya ring sumulat ng script na ito. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine,
Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Andueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for Grade 9 Mathematics. your partner in education this time of pandemic. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radio Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is
my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Magandang hapon, Project Shine, sa Radyo Pilipino, Aral TarlakHenyo, featuring OSDSR sa RTV Channel 26, simulcast over DCTC, Radyo Pilipino Tarlac. Ako po si Raleigh G. Castro, District Supervisor ng Santa Ignacio North District, bumabati ng isang napakagandang hapon po sa inyong lahat. Tayo ay naririnig at napapanood sa ating virtual live broadcast. Napakapalad po natin ngayon dahil ang ating panauhin ay ang ating pinakamamahal na Schools Division Superintendent na tatanungin po natin siya patungkol dun sa mga successes ng ating division. Alam po ninyo, ang daming palakpak nung nag-present tayo sa DMEA. Ang daming palakpak nung nag-present sa region. Alam po ninyo, regional, dun sa region, about mentor evaluation. Kaganda po ng resulta. Sir, magandang hapon po. Bago po natin simulan, nais ko pong makarinig sa inyo ng bati mula sa ating mga tagapanood at mga tagapakinig. Magandang hapon sa iyo, Sir Raleigh. Ganon din sa ating lahat ng mga nakikinig sa ating radio at sa ating TV dito po sa ating stasyon. Magandang hapon po sa inyong lahat. Sir, bilang pangunang katanungan, kasi katatapos lang po ng Armeya, ano-ano pong mga PPAs ang pinalakpakan na maituturing nating tagumpay at lubhang nakatulong sa ating mga mag-aaral at mga
sa ating division? Marami silang pinalakpakan sa ating mga naging tagumpay dito sa Tarlac, sa Rally. Pero ang gusto kong bigyan ng diin ay yung talagang namumukod-tangi na tayo lang yung meron sa ating division. Una po, pinalakpakan po nila tayo sa dami ng mga napopromote nating mga teachers, mga principals, mga head teachers, mga reclassification natin, na yun ay nangyayari dahil lahat naman kayo na nag-a-apply ay qualified at tama naman yung inyong mga papel na isinasabit. Kaya nga regional office na-approve, pinalakpakan po nila tayo doon dahil sabi nila tayo daw yung nangunguna sa human resource development. Isa sa mga pinalakpakan nila, ang dami nating mga nagagawa pagdating sa curriculum and instruction development. Dahil hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na ang Tarlac ang siyang nangunguna sa radio-based at sa TV-based instruction dahil sa ating mga fasilidad na nasa eskwela na yan ay pinagtulungan naman ng ating mga teachers, ng ating mga principals, district supervisor, at ng ating mga local government units. Lahat po yan, lahat ng mga bayan ng Tarlac province nakiisa po sa atin para bigyan tayo ng radio station at ng mga printer at kung ano-ano pa. Pero yung mga printer, mga ano, hindi ko nababanggitin yun dahil meron din lahat naman yan sa ibang lugar. Pero yung sa pagtatatag ng ating radio station to support education, sa Tarlac po, tayo lang po ang meron yan. Pinalakpakan din po nila yung kabutihang loob ng mga Tarlakenyos dahil sa nahihingi nating mga lupain mula sa mga LGUs natin, ganon din sa mga mabubuting loob na mga malulupang mamamayan ng Tarlac, namigay po sila para sa ating eskwela. At pinalakpakan din po nila na yung mga lupa na kinatatayuan ng ating mga paaralan, ipinamimigay sa atin ng LGU. Nangunguna po dyan ang Hirona Tarlac. Ang Hirona Tarlac, lahat ng mga schools doon, yung lupang kinatatayuan ay may papel na kanila yon. Marami po sila. Sa Kapa, at yung iba pang mga bayan natin na tuloy-tuloy ang pamimigay sa atin. At dahil dyan sa rally at mga Tarlakenyos at iba pang mga nakikinig, marami po tayong napuput up o naitatayo, na-establish na mga elementary at mga high school. At dahil dyan, meron tayong lupa, meron tayong napuput up na eskwela, nakakahingi po tayo ngayon ng budget sa central office para magkaroon ng mga buildings. Okay. Bukod doon, ang division office, inuunti-unti natin gawa ng paraan na ang mga mag-aaral natin ay magkaroon ng mga gadget. Tapos na po ang ating Bids and Award Committee para magkaroon tayo, makabili tayo ng mga tablets na ipapagamit at ipapahiram sa ating mag-aaral. At nakita ng ating government yung pagpupunyagi na mabigyan ng ating mga mag-aaral nang gagamitin nila dahil ayun nga, diniklara na ng ating Pangulo, wala pang face-to-face. Natambalan ni Governor yung ating 7.5 million na pwedeng ibili ng tablet, ginawa niya 10 million nung nag-meeting ka din noong Webers, binigay niya sa tuwa niya. Kaya tuloy-tuloy ang support para sa ating mga curriculum materials development. At ayan nga, saksi kayo dyan sa field, yung ating mga ginagamit na mga pagtuturo, yung ating mga script sa ating mga radio, at lahat ng mga kailangan natin, tuloy-tuloy yung development. Doon tayo umangat ng gusto. Maganda po siya. Sir, dahil Sir, bago ko po itanong yung ikalawang katanungan, alam po ninyo, ini-invite po namin kayo sa July 5, Sir. Magkakaroon po tayo ng signing of Yusufrak doon sa itatayo nating Santa Ignacia National High School. Pupunta po sana kami kanina, kaso Sir, na may parang mock evaluation ng SBM ng mga school heads po. Kaya baka bukas po kami pumunta para formally ma-invite po namin kayo at matulungan po ninyo kami na mapadaling maipatayo yung eskwelahang nasabi dahil yan po yung inyong talagang tatak
Sir. Sir, sa Yan, Sir July Raleigh. 5 po siya. Opo. Yes, Sir Raleigh, yan. Isa sa mga napakalaking ebidensya ng ating mga LGUs, mga mayors natin. Ayan o, ang mayor ninyo magbibigay ng lupain sa atin para magkaroon tayo ng Santa Ignacia National High School. Pag natuloy Opo, na sir. po yan po yung magbibigay at magdadala ng pangalan ng bayan ng Santa Ignacia. Yan po ang flag carrier ng Santa Ignacia pagdating sa high school dahil dala-dala niya yung pangalan. Yan po yung isa sa mga sinasabi ko ng ating mga namumuno, ang ating mga mayor, LGU officers, hindi po nila tayo pinapabayaan sa Department of Education. Bukas naman, Sir Raleigh, pupunta kami sa Kapas para sa budget, para sa hearing po, public hearing tungkol sa mga bagay-bagay na may kinalalaman sa mga tulong nilang ibibigay sa atin sa Department of Education. Kaya nandun po ako sa Kapas bukas para sa public hearing na yan. Dahil doon po natin sa Kapas ililipat itong bagong division office natin na ang plano po niya ay na-submit na sa central office. At ang aking panalangin, ang aking tansya, kung tuloy-tuloy ang pagbuhos ng biyaya sa atin, 2022, bago matapos ang 2022, harinawa, doon na ang bagong division office ng DEPED Tarlac Province. Anong gagawin natin dito sa lumang division office natin? Ito ay magiging training center ng Tarlac Province. Kaya dito na tayo magti-training. Kung may overnight, dito tayo matutulog. O kung halimbawa yung mga pupunta ng Manila sa malalayong lugar, dito na sila manggaling, matulog sila dito para meron silang pupuntahan at meron silang magagamit. Kung halimbawa galing sila sa malayong lugar, alanganin na yung pag-uwi nila sa bayan nila, dito sila tutuloy para bukas na sila uuwi. Libre yan para sa atin. Kaya napakaganda, magiging parang learning center itong ating iuwan ng division office, may tulugan dyan at maglalagay tayo ng administrator ng training center na ito. Kaganda po ng mga plano nyo, sir. Parang kamangha-mangha at sadyang makakatulong po sa mga kaguruan natin at lalo nilang mapapaunlad ang kanilang kakayahan upang matulungan ang mga kabataang Tarlakhenyo. Sir, hindi pong katanungan, sir. Yeah, hindi lang DepEd ang makikinabang dyan sa rally. Other agencies, kung halimbawa may mga training sila, seminar, at wala silang budget, nagtitipid, kuryente, tubig lang, o dito na sila. Dito na sila, maraming makikinabang. Okay po. Libre lahat, sir. Libre po. Yeah. Tubig at kuryente na lang nilang babayaran nila. Opo. Sir, ito po yung aking ikalawang katanungan kasi talagang namamayagpag ang Schools Division of Tarlac Province patungkol sa mga iba-ibang mga proyekto ninyo na pinangungunahan po ninyo. Lalong-lalo na po sa RBI. Ano na po yung status of implementation ng RBI sa Project Shine at sa mga remote schools na pinuntahan po ng ating isang undersecretary, sir? Ang ating implementation ng ating RBI ay napakataas ang kanyang antas. Yung huling bilang namin noon ay mahigit ng 130 radio stations. Yung iba hindi na namin na-monitor dahil natigil na kami dahil nga ng pandemya. Pero marami sa inyo nagkaroon ng virtual inauguration, ng launching, kaya tumataas ang bilang. At bilang muli, tambal at pagpapakita ng tuwa ng ating butihing governor sa nakita niyang kagandahan ng radio stations na nasa school, mayroon siyang ibibigay isa sa bawat schools. Kaya 100% ang eskwela natin, elementary hanggang senior high school, magkakaroon talaga ng radio stations, bubuuin ni Governor yung kakulangan. Bukod pa yan sa mga naibigay na ng mga mayors. Kaya yung iba, pwedeng magamit na ngayon sa grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, grade 6, o pwedeng gamitin ng ganitong subject nang sabay-sabay yan sa rally. Kaya mas maraming magdudunay, mas maganda at mas nagiging kapakinabangan.
Ang isa pang pakinabang nito, maraming mga LGU, halimbawa mga kapitan, mga konsehal, lumalapit sa mga schools at doon sila nag-aanonsyo ng mga importanteng kaganapan sa kanilang bayan o kanilang lugar. Dahil abot lahat yan ng radio station natin, yung buong barangay. May nagpasabi sa akin na pati yung mga armed forces daw, yung parang army, sabi sila na gusto nilang gamitin yung ating school, yung radio station, para sa kanilang advocacy laban daw sa mga terrorism, pag-lecture sa mga kabataan ng laban sa droga. Kaya kita mo sa rally, hindi natin na-imagine lahat yung mga yan. Pero dumadami ang pakinabang natin dito sa mga radio stations na ito na wala man sa plano natin. Ang plano lang natin noon, pagturo, magamit, pero ito, lumalawak, ang dami na palang pwede natin gawin sa radio stations na ito. Kaya Tarlac talagang umaangat at binibisita po tayo ng mga iba-ibang division sa iba-ibang region. As far as Davao, ini-invite yung isang principal natin, pero hindi naman pwede kasi pag-travel. Kaya nag-virtual meeting sila. Kung paano gawin yan? Nalaman ito ng isang undersecretary natin sa Music Red Sea, October 5, first day of classes, doon po sa Hirona, pinuntahan niya yung isang maliit na school. Kindergarten teacher nagturo ng radio using radio station. Namangha si Sir at nakita niya, pwede pala. Doon naman sa tuktok ng bundok ng Bamban, doon sa Burog Elementary School. Pinuntahan naman ni Director Andaya ng Central Office at talagang nagpunta kami sa mga bahay-bahay. Nakita niya, andun yung mga kabataan, nag-aaral, samantalang si teacher, andun sa opisina sa school ng kung saan yung radio station na nandun, nagtuturo siya at yung mga bata sumasagot. Kahit napakalayo, abot. Dahil pinuntahan namin yan sa rally. Talagang pinuntahan namin para makita namin yung effectivity niya at talaga naman kung may malaki ang kapakinabangan. Kaya tuloy natin yan. Develop natin yan. Alam mo, nagsimula lang yan sa isang table, nandun yung gadget. Ngayon, the cubicle na yung ating mga radio station, talagang Kaya TarlakHenyo, maging proud kayo dahil tinitingala po tayo sa mga iba-ibang lugar dahil sa mga ginagawa natin ito. Dahil hindi namin kaya ito kung wala kayo. Hindi namin kaya. Sir, kahit na ganyan po kalawak na yung ating mga narating, di po ba may mga challenges po tayong na-experience patungkol dito? Sir, ano-ano po yung mga challenges na ito? At ano po yung mga best practices na ginagawa natin para ma-solve natin yung mga challenges na nasabi, sir? Tayo naman, we call those challenges as learning opportunities. Yan. Walang problema sa akin. Lahat yan ay tinatawag nating learning opportunities. Pagkakataon upang tayo ay matuto. Una, maraming hindi naniniwala sa atin na pwede ba yun? Ang mahal-mahal, hindi pwede yan, hindi pwede yan. Ito ngayon pwede. Tinitingala tayo ngayon, tinitignan. So, kung tayo ay bumigay sa mga ganong komento na hindi kaya, hindi pwede, imposible, talagang walang mangyayari. Ngayon, yung mga ganong challenges, pagkakataon natin yung para matuto, anong gagawin natin para pwede? Nakagawa tayo ng paraan, dumami ng dumami. Siyempre, ang problema ngayon, yung supply. Yung supply ng mga gadget, dahil siyempre, kailangan naman natin yan. Kung walang mabili, may hirapan tayo. Isa sa challenges na unti-unti naman natutugunan ng mga suppliers. Dahil siyempre, kailangan din nilang kumita. Kailangan din nilang mabuhay pandemya ngayon eh. So, hindi problema yan sa rally. Medyo mababagalan na. Okay. Pangalawa, dahil doon sa nakikita ng mga tao, dumadami ngayon ang gustong tumulong. Noon, problema natin, saan tayo kukuha ng pera? Kulang ang MOOE. Ayan ang Rotary Club. Hindi naman ilang yung naibigay nila sa atin, ilang school na yung inadapt nila. At patuloy pa rin silang nag-a-adapt. At kung ano-ano pa yung mga lumalabas na naitutulong. Kaya hindi problema ang pera eh. Pakita lang natin na yung ating direction,
yung ating advocacy ay talagang ito ay para sa mga bata, maraming maiengganyo at maraming tutulong. Ano pa yung mga best practices natin? Alam niyo, ang pinakamagandang best practice na meron tayo, naniwala kayo dito sa division office. Ikaw, Sir Raleigh, Sir Roger, iba-iba pang district supervisor, ibang mga principals, ibang mga magulang. Yung paniniwalang yan ang nagbigay ng lakas sa amin, nagbigay ng enerhiya upang lahat ang mga ito, mabuhat namin kayo, madala namin kayo. Kaya yun ang isang best practice natin. Kayo ang nagtiwala, nagbigay ng inspirasyon sa amin. At ang ating mga LGUs naman, sinuportahan tayo. Tignan nyo si Congressman Charlie. Diyos ko, pamigay mo ba naman ng libre? Paggamit mo yung radio station mo, TV sa DEPED, Lunes hanggang Biyernes, umaga hanggang gabi. Ibibigay ba naman ni Congressman paggamit sa atin kung basura ang pupunta ng ating ginagawa? Of course, no. Naniwala sa atin si Congressman. Sinuportahan niya tayo. Yon, mga fuel natin yan. Mga enerhiya natin. Yung mga paniniwala ng bawat isa na kaya natin. Okay. At kung meron tayong mga nakikitang mga stumbling blocks, the team mula sa inyo, sa mga teachers nyo, sinasabi nyo sa bawat isa, pinaparating nyo sa amin, ito yung mga dapat natin ayusin, dapat itong gawin natin, subukan natin, kaya tignan nyo ang gagaling ng ating mga radio teachers, radio broadcasters. Pag naka-onboard na sila dito sa DCTC at nagsalita na, kalain mo bang teacher yon kung hindi naka-uniform? Di ba? Maniwala tayo sa kakayahan ng bawat isa. At higit sa lahat, marunong tayo magpasalamat. Yun yung best practice natin. Opo, sir. Sa totoo lang po, sir, talagang saludo po ang buong DEPED Tarlac Province sa ating congressman dahil naibigay niya milyong-milyong halaga yun kung tayo ang gagastos. At saludong-saludo po kami sa inyo dahil kung hindi sa inyo at hindi sa pagtitiwala ng mga leader natin sa inyo, hindi po mangyayari ang ganito sa DEPED Tarlac Province, sir. Sir, ito po yung isang katanungan pa po. Kasi tinanong po ito ng isang punong guro na gustong magpatayo ng isa ring yung RBI sa school nila, school-based. Maliit lang po yung school. Paano po, gusto po sana niya na magkaroon ng centralized scripts yung mga teacher para kung anong sinasabi sa isang maliit na school, anong tinuturo, ganun din po yung tinuturo sa iba-ibang mga malalaking schools. Walang problema yan, request po niya yun. Walang problema yan, Sir Raleigh. Contact ninyo yung division supervisor na in charge sa subject area na yan. Dahil yun naman talaga ang dapat. Kasi nga meron tayong minimum learning competencies na most essential learning competencies ngayon. Kung ano yung nandun sa MELC na yun, dapat talagang yun yung konsepto. Mag-usap-usap kayo ngayon. Pwede nyong iplano na sa math, itong school na ito, sakop niya lahat yung mga schools na yan, buong division. Kaya nga itong ating mga itong ating mga supervisors, lagi nilang tinitignan yung mga ginagawa ninyo para hindi matulad tayo sa ibang lugar na alam nyo naman na yung issue tungkol sa aswang, tungkol sa kung ano-anong katuruan na hindi Ako mismo, marami akong nakikita kung naka-attend kayo sa aking pananalitan noong Huwebes ng umaga doon sa isang seminar sa mga talagang nangyayari. Kailangan iwasan natin yung mga yun. At yun, again, kailangan natin ang unifying force. Kung sino man yung principal na yun, napakaganda ng idea niya, iparating niya sa ating concerned na division supervisor at pag-uusapan yan. Magkaroon po tayo ng unified concepts na ituturo sa ating mga kabataan. Opo, sir. Para nakafocus kayo, nakafocus. Opo. Sir, ito po yung isa pa pong katanungan. Nakatulong po ba sa division ang Project Simple natin? At ang iba pang modular distance learning natin, sir? Okay. Project Simple, isa sa pinag-usapan namin noong Huwebes. Ako mismo, kung ako yung estudyante at ganun ang
at ganun ang gagamitin, napakagaan ang pagtuturo. Yung Project Simple, try out na yan sa ilang mga schools, maraming nag-try out. So mula sa pag-try out ngayon, nakita yung improvement, nakita yung improvement. Ako na mismo hindi ko na makilala sa ganda. Noong ipinakita yan noong Huwebes, dito sa kay Governor at saka sa amin for finalization, kasi nga kailangan i-full blast na ito ng 2021-2022. Kapag yun ay ginamit nyo na, ay my goodness, I'm telling you, walang bata na hindi matututo. Kaya nga tayo nagpupursige na mabigyan sila, magkaroon tayo ng tablet, ng USB, kahit walang internet connection sa rally. Basta meron ka lang USB at may tablet, kopyahin mo yung lesson. Punta ka na kahit saang bahagi ng Pilipinas na walang network, mapapanood mo na. Ngayon, yung mga questions doon, dahil nakita ko mismo kung may test, wala nang papel. Hindi na tayo mag-prepare ng video. Doon mismo sa tablet, nandyan yung question, pipindutin lang ng bata yung sagot, tapos at the end of the questions, the test, kung 40 items man, send. Diretso nang pupunta kay Madam. Itong si Madam, pag natanggap na niya, yung pinadala ng bata, may notification doon na magsasabi sa bata na natanggap na ni Madam. Si Madam or si Sir naman, gagamitan lang niya ng isang app doon, ma-check na yung kanyang test paper or yung assignment, may lalabas ng score, may lalabas ng grade. Kaya si Ma'am wala nang kukumputin. Wala. Ngayon si bata, kung meron sa hindi natapos, yes, automatic. Pwede niyang balikan. Kung mabilis-bilis si bata, mag-advance siya. Makukompute na automatic yan. Learning, management system kasi, kaya napakaganda. At walang ibang makakabukas nun kung hindi si teacher lang at si bata doon sa pangalan niya. Kaganda po. Ay, maganda User-friendly talaga na siya, sa tapos confidential pang kanya. Opo, sir. At user-friendly. Opo. Sir, kaganda po ng ating diskusyon, kaganda ng mga impormasyong na ibigay ninyo. Kaya lang, medyo wala na po tayong oras. Bilang panghuling pananalita po, sir, ano po ang masasabi nyo sa DEPED Tarlac Province? At sir, may bumubulong dito, kailan daw po ba yung PBB? Yung swerte ng mga teacher. Ang PBB nagsimula na nung last week pa. Ang walang PBB kami sa division office. Inuna kayong mga teachers tayo, kasama ka sa rally. Sa mga dahil lahat na nakaplantilla sa division office, wala po. Wala pa po. Yung mga hindi pa nakatanggap, alam niyo kung bakit? Ito yung kapag kayo ay pinag-submit ng mga dokumento, submit ka agad kasi apektado ang lahat yung mga naunang nag-submit ng payroll, hindi namin pwedeng maunang bayaran dahil siyempre may processes yan sa bangko. Pero kung minsan kailangan gawin, may nang maiiwan talaga, then late naman silang nag-submit. Yun yung aking isang mensahe. Ang PBB, andyan na, kami lang ang wala. Hintay nyo yung mga hindi pa mag-credit. Pre-credit yan, don't worry. At pag may pinasubmit, submit. Tapos, keep your faith. Hold on. Huwag bibitaw. Dahil pag bumitaw ang isa, wala. Pag may nakikita kayong problema, let's not consider a problem to be a problem so that we will have no problem. So what's the problem? No problem. Kasi yung iba, may maliit lang na pinapalaki Imbes na isolve to their own level, ba't kailangan ipaskill pa sa Facebook, sa kung saan social media, na hindi naman nakakatulong. Gagatungan lang kayo. So, hold on. Hold on. Hold on. Gaya ng kanta, if we hold on together, alam nyo ng kadugtong ng kantang yan, magiging successful tayo. At pangalawa, ito yung pinaka-importante, ang Provincial Government of Tarlac Information Office, everyday po pinapadalhan po ako ng update natin sa COVID. Dati po, yung positive at saka yung number ng mga hindi gumagaling, pareho lang po, mas mataas yung positive. Ngayon po, nakaangat na ng husto ang naka-recover
3 digits na lang po kung minsan ang positive. Kaya pakiusap mga Tarlakenyos, sundin natin ang protocol. Ito yung lagi kong sinasabi kung minsan, pag si principal or si district supervisor may pinatawag na teacher punta sa school, mga 1 oras, 2 oras, dahil may mga trabaho kailangan gawin na kayo lang yung pwede, text ng text sa akin, sir, di ba bawal kasi may COVID, ganito, ganyan, mahawa kami, paano, sasagutin niyo bang ganyan? Pero panay naman ang post na nasa beach, na nasa mall, nasa birthday, nag-iinuman, meron pang video na nakinunan mga teachers, kasamang mga bata, nagpa-party, pinadala sa akin. Yon, pag ganung mga bagay, hindi nila ako i-text na maku-COVID sila, pero pag report at kailangan sa school, maku-COVID daw sila. Isip-isip lang mga teachers, mga kapamilya sa DEPED at sa lahat ng Tarlakenyos. Bumababa na po ang bilang natin ng mga positive. Ang dami na pong nakaka-recover. Kunting tiis pa, sumunod tayo. Ito, sinasabi ko sa inyo yan bilang pagtatrabaho dito sa Tarlac. Dahil ako naiinggit sa inyong mga Tarlakenyos. Dahil hindi po ako taga-Tarlac kasi. Pero ang daming mga magaganda dito na hindi ko nakikita sa ibang lugar. Lalo na po sa inyong mga naglilingkod sa inyong mga LGUs natin from the governor hanggang doon kinakapitan. Lahat yan tumutulong sa atin sa DEPED. Alam ninyo yan. So, tahanan natin. Hold on, hold on, hold on. Okay po, sir. SDS po, son, maraming salamat po. Napakapalad ng mga Tarlakhenyo. Sa inyo, salamat, salamat, salamat. Muli sa ngalan ng Project Shine sa Radyo Pilipino, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radyo Pilipino Tarlac, sa bawat pagsubok, sa bawat problema, Diyos ang sandigan, kaya natin ito.